Praise the Lord. At uh, salamat sa Panginoon. Uh, sobrang init. Parang uh, iba yung pakiramdam. ah <laughs> uh, anyway, salamat sa Panginoon sa napaganda din na uh, fellowship na ng Panginoon. At uh, Supposed to be mag-start yung gawain doon, 9.30, eh, 9 o'clock, halos nandoon na lahat. So we started earlier, kaya mahaba yung uh, discussion at uh, salamat sa Panginoon na masaya din ang lahat. Dahil uh, maganda yung topic. Actually, it's from the testimony ni Brother Larry yung about yung last words na binigkas nung anak ni ano ni brother nito so nakaka inspire kasi ang uh, binanggit niya sa daddy niya ay huwag kayong mag-alala kasi babalik pa naman ako so sabi ko ba kakaiba yung uh, inspiration na yun na galing sa Panginoon but siyempre mabigat yon sa ano magulang lalo sa tatay kasi tinanga po daw siya sumipot eh, sa sa libing so medyo ano nga kanina medyo may halong uh, emosyon din kasi yung iba doon ay kilala din yung bata So anyway, salamat sa Panginoon, naging uh, maganda nga yung uh, discussion about ano yung uh, uh, condition, ano yung kalagayan ng mga tao na lumilisan. So uh, it's nice and then uh, ang tanong Actually, i started a question uh, kung ano ano man ang mangyari kayo ba ay handa <laughs> eh sabi naman nila handa naman daw sila uh, any moment so i believe uh, yun ang pinakamagandang uh, uh, kasagutan no but uh, of course ang uh, makapagsasabi talaga na handa ay yung uh, alam niya yung uh, eternal purpose alam niya yung perfect will ng uh, Panginoon so we can understand uh, iba pa yung iba pa yung kalagayan nila doon may mga datihan may bago may katamtaman unlike dito na i can say na fully fed kayo but uh, it doesn't uh, mean na uh, ano Now we have to be complacent, no? Kailangan maging mapagmatyag pa rin tayo and we have to be watchful sa ating treatment sa word na ating mga uh, napapakinggan. So, I believe you enjoyed the word this morning. At uh, sa hapon nito, uh, wala kasi tayo sa series but uh, I just express what the Lord had uh, placed in my heart. So ang mundo ay right? Uh, what happened next?. Ano ba yung sa so we are not looking for uh, uh, 10 years from now. But uh, we are so excited about what will happen any moment. Amen. At, uh, kasi sa biyaya ng Panginoon sa atin, hindi naman tayo nagmamapuri. Hindi nagkulang ang Panginoon sa kanyang pagpapahayag sa munting uh, uh, gawain sa dako na ito. At natupad nga ang sabi ng prophet you are no longer feeding on a man. But you are now feeding on the unfailing body word of the Son of Man. And uh, ito ay mga mensahe na sinasabi nga natin na hindi na ito pananatili. Kundi ito ay mensahe na panguwian na. At nakita na natin at yun ang nilalaman ng kapahayagan, Sino si Christ? Hindi yung Christ yesterday, but yung Christ for today. So yan ang naging uh, blessing sa atin. At yan naman ang nabibigay sa atin ng kagalakan sa ating mga puso. So we are not uh, asking or uh, expecting uh, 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 things happening. Uh, 10 years from now kasi we are expecting something uh, any moment uh, kasi mahaba-haba pa yung 10 years kasi kung ganun kahaba pa at ganito yung sitwasyon ng mundo eh hindi natin mapigilan yung ano eh ilalagay tayo sa kahon <laughs> Uh, but anyway, anuman yung will ni Lord, yun ang mangyari because we are not making doctrines. Hindi naman tayo doomsday na bara-bara na uh, uh, mababody change na ngayong taon. O wala tayong ganon. Ang mahalaga, meron tayong kagalakan sa ating mga puso. And uh, sa lahat na mga nangyayari sa ating paligid, kasi yan yung mga palatandaan talaga na ang bride, any moment, sabi nga ng prophet, kung ganyan na yung nangyayari sa ating paligid, walang ibang gagawin ng Panginoon, kundi kanya nang kukuni ng kanyang nobia So, I want to read a text from John chapter 12. Uh, John chapter 12, verse... 35 and 36. Then Jesus said unto them, Yet a little while is the light with you. Sa munting uh, panahon, ang uh, liwanag ay uh, nasa inyo. Walk, walk while you have the light. Lest darkness come upon you, For he that walketh in darkness knoweth not whither he goeth. Yung uh, siya na lumalakad sa kadiliman, hindi niya nalalaman kung saan siya patungo. Right? While ye have light, believe in the light that uh, ye might be the children of light. These things spake Jesus And departed and did hide himself from them. John chapter 11, verse 8 to 10. His disciples say unto him, Master, the Jews of late sought to stone thee. And uh, goest thou thither again? Because it's the time, na yan. Sabi ng Panginoon ay uh, nais na niyang pumunta sa dako na kung saan na doon si Lazarus na nabalitaan niya na may sakit but God uh, the Lord knows that uh, si Lazarus had been dead. So sa verse 9 Jesus answered Are there not 12 hours in the day? If any man walk in the day, he stumbleth not because he seeth the light of this world. But if a man walk in the night, he stumbleth because there is no light in him. May the Lord bless his word. So, uh, ang uh, title natin, he that walketh in darkness knoweth not whether. he go with. So, this is timely kasi ito yung uh, kanya-kanyang claim, right? Kanya-kanyang claim sa message na ito, kanya-kanyang interpretation, kanya-kanyang placement. But, uh, merong uh, perfecto na pagpapahayag ng Panginoon. Right? And, uh, sabi nga ng prophet, We, ne, we don't need to interpret his word kasi siya mismo yung uh, i will say authorize to interpret his word at ang interpretation ng kanyang word ay hindi yung haka o isip lang ng tao kundi yung interpretation ng word ay yung manifestation so in every age may promise word ng ating panginoon at yung promise word na yon makabadi hindi pwedeng magka, hindi magkaroon ito ng manifestation. So 'yun ang uh, ano ng Panginoon, warning niya kung uh, sino man ang nasa kadiliman ay uh, hindi niya nalalaman kung saan siya patutungo o tutungo, right? In other words, hindi niya alam kung saan ang kanyang destination. And that's dangerous kasi walang saysay -say ang paglilingkod sa Panginoon kung di ka sa iyong destination. Right? Kung uh, ha ka lang o kaya'y sinabi lang ng uh, mga ngaral, then uh, it's questionable. Kailangan personally, alam mo kung saan ka patungo. At yun ang uh, evidence na at that time, yung liwanag ay nasa kanila. Right? Sabi ng Panginoon, uh, Yet a little while is the light with you. That was the first coming. And then, uh, right now, it's the second coming. So, doon palang sa second coming, ang dami ng questions. Is that right? Ang dami ng debate. Oh, may nagsasabi, hindi pa siya bumalik. May nagsasabi, bumalik, bumalik na siya and then period. So we, we know how to place it positionally. Dumating siya spirit form to express the bride pero meron pa rin corporal coming. Right? So mahirap, sabi ng ating Panginoon, yung lumalakad sa liwanag o sa araw ay hindi natitisod. Of course, literally. Kasi merong liwanag. Pero paggabi, matitisod siya Right? Kasi madilim. So hindi lang 'yan na uh, uh, natural kundi uh, spiritual. Right? So pag ang tao hindi niya maintindihan at maunawaan yung tumpak na kapayagan ng salita, then uh, he started na mag-create sa kanyang kaisipan ng mga turo, aral na I will say hindi nakalinya sa salita ng Panginoon at sa mensahe na ito. At uh, hindi lingit sa inyo yan. Ang dami na ngayong turo, ang tao, litong-lito, ano ba ang tunay, ang tao lang na walang kapahayagan din, ang nalilito. Di ba? Ang uh, mga wala ding tumpak na kapahayagan. Sila yung uh, alalang-alala. Pero sa atin, salamat sa Panginoon, hindi tayo nag-aalala. Bakit? Hindi lang tayo lumalakad sa liwanag, tayo mismo yung liwanag sa panahon na ito. Right? So, uh, bakit uh, ganun tayo katiyak sa ating uh, patutunguhan kasi wala po tayo sa dilim. Di ba? Wala po tayo sa dilim. Amen. Hindi lang din tayo ay nasa liwanag, kundi eh, sa panahon na ito, tayo po yung liwanag. Hindi yan matanggap ng marami. Pero sinabi ni Lord, ye, ye. Ano yung ye? You. Ye are the light of the world. Amen. Now. So ano ba yung liwanag sa panahon na ito na hindi na ito masundan ng karamihan. Right? Okay lang kung tagapakinig lang yan, hindi po nagbabasa, nagsasaliksik. Pero until now, hindi nila alam Amen, kung ano yung kanilang tunay na kalagayan. Right? Eh I know the Lord is uh, so merciful sa mga nandun pa rin sa mga sistema na ganoon but I know it, hindi na dapat pagtagal yan dahil pauwi na nga po eh. So the Lord can create circumstances para yung mga tunay na predestinado ay makalabas at makakita na ng uh, tinatawag na liwanag so we are not speaking just natural light here pero higit sa lahat sa spiritual tama nga rin naman sa uh, natural kung madilim matitisod ka talaga eh kasi hindi mo alam kung ano yung uh, nanjan na pwedeng uh, matisod mo right pero pag maliwanag alam mo lahat nakikita mo ang yung paligid higit sa lahat amen alam mo na mo kung saan ka tutungo Now. So that that's just natural but we have to go on to sa spiritual na uh, bahagi. Now, sabi ng prophet, ano ba yung light in this day? Right? We we, we know it. Pero ito ay na-overlook ng uh, marami. Kasi nga it takes a revelation from the lord himself para maintindihan ito amen ng uh, hindi grupo hindi church but uh, sabi ng prophet this is uh, revealed to every predestinated individually now sabi niya notice the anointed man the christ himself here, O God, is made known. But now, look. But now, wow. He has the preeminences. God fully manifested in Jesus Christ God's great secret of His revelation. Ano yung sikreto na yun uh, ng Uh, kanyang kapahayagan, yung juice ay nasa laman. 'Yun yung sikreto ng uh, kanyang kapahayagan. And uh, sa time na 'yon, sabi ng Panginoon, Amen. Siya yung liwanag na kailangan na uh, uh, kasama nila at that time. So sabi niya, this great light of revelation has always blinded the wisdom of the world. Di ba? O, oh, na natouch nga ng ating mga kabadid. Di ba? Sabi nung mga pareseyo, sila daw ay hindi bulag. Pero sabi ng Panginoon, kayo ay bulag. Sabagat hindi nyo nakikita yung liwanag. Ano ba yung liwanag? Ang Diyos ay nasa laman. Di ba? O, oh nagangkin sila na sila ay mga uh, naka nakakakita pero alam ni Lord na sila ay bulag spiritually kaya nga sabi niya uh, let the blind uh, let the dead bury the dead hindi lang pala blind dead pa 'di ba yung bulag mag akay sa kapwa niya bulag ang bagsak niya ay ano kanal Oh, di ba? So, sabi niya, in the days of Jesus Christ when he was here on earth, they had blinded them. They said, "Why you make even make yourself God? You make yourself equal with God." So that was the issue then. At hanggang ngayon 'yan yung issue. Right? You even make yourself God. You make yourself equal with God. He was not only equal with God. He was God himself. See, they don't get it. Hindi nila makita because they were blinded. Kaya akala nila sila ay lumalakad sa liwanag But, amen, in reality, sila bulag. Right? So, that was then. Amen. Now, sabi ng prophet, God's great secret has always blinded the wisdom of the world. Kontra sa kanila yan. Hindi nila maunawaan hindi nila maintindihan para sa kanila, ito ay foolishness. Pero mga kabadid, sa mga nakakaalam at pinahayagan ng Diyos, hindi ito kamangmangan. Ito ay kapahayagan. Ito ay pagpapala, mga kabadid, na sapat yun upang tayo ay lubusang magalak. Amen. So they can get it They just don't understand it. History is repeating itself. Satan don't understand it. None of the rest of them understands it, but just those who are predestinated to understand it, how God and Christ are one in that day but we have the promise in that day you shall know that i am in the father the father in me you in me and i in you they will they'll make him three every time see they'll make him two sometimes <laughs> They certainly will. Notice. Next, secondly, the manifested Christ in you. The hope of glory. The great manifested God in Christ, now Christ manifested in you. At tulad ng aking sinabi, history is repeating itself hindi na naman yan matanggap ng nakakarami. Kaya until now, wala silang nakikita, mga kapatid, na dulo ng kanilang paglilingkod. Right? Ang alam ng marami, sila ay mararapture. ba? Diba? Ang worse, kasabay nila yung police virgin na mareresurrect. Eh matinding turo yan. At makakamtan natin ang uh, robe of righteousness sa tribulation period, ha? It's getting worse. Bakit? Wala sa liwanag eh. Pag tinalikuran mo ang liwanag, nasaan ka? Sa kadiliman. Nandyan na yung liwanag eh. Pero pag tinalikuran mo ang liwanag, it's getting worse. Amen. Pero alam nila na sa liwanag sila. Pero sabi ng Panginoon, hindi nila alam kung saan sila patungo. Anong ibig sabihin, mga kabadid? Hindi tiyak. Amen. Walang uh, lapat na destinasyon para sa kanila. Ano yung uh, tulad sa atin ng uh, mga ganito? Wandering star. <laughs> Paroot pa rito, walang katiyakan sa paglilingkod. But salamat sa Panginoon, merong tiyak na mensahe, pinagkaloob sa atin in this day. Amen. And from that message na reveal, Amen, nakilala natin, who we are. Amen. So sabi ng prophet, another quote, ito lang ay mga foundation, but I just want to go to what will happen, amen, to these people na nasa kadiliman. And in there, there would be a time come forth when he could express himself in the fullness of his Godhead. And that's the light. Amen. Yung i-express niya, yung fullness ng Godhead. Deity. Kanino? Saan? Through His church. Amen. Malinaw ba yan? There would be a time come forth, and this is the time, when He could express Himself in fullness of His Godhead, deity through His church. Paano mo questionin yan? That's the light. Have the preeminences in this church. Oh my, to bring back the anointed bride and the bridegroom. Anointed by? Why? Accepting what Eve turned down and Adam. Coming back with the anointing of the word because he said, my word is his spirit. See, anointed with the word. What if turned down, he comes back. We accept. Amen. So ano daw yun na lagpasan ko? What? The anointed man, now the anointed people. To bring back the anointed bride and the groom. Amen. So sabi niya kanina, ang liwanag, ang light of revelation ay yung Diyos ay na-express in man. Right? So that's the light. And Brother Banam said, I believe, amen, the word made flesh, he said, the word made flesh is the light of the age. Yes. So nandyan na yung liwanag. In the evening time, it shall be light. And that's the light in this day. Yes. That's the light of revelation in this day. So maraming rumejek diyan hindi nila ma-accept. And by that, lumalakad ngayon sila na walang katiyakan. Right? Sabi ng ating Panginoon, hindi nila nalalaman kung saan sila patungo. Pero, Ambride, salamat sa Panginoon. Tayo ay pinahayagan. Actually, hindi lang yung pupuntahan natin pinahayag sa atin, saan tayo galing, ano tayo ngayon, ano meron tayo, pinahayag din. At saan tayo uuwi? Kasi hindi naman natin pwedeng sabihin na we're going home and eh, hindi natin alam kung saan ang ating home to begin with. E eh, salamat, pinahayag ng ating Panginoon. Amen. And tinayap nga ng prophet sa marriage, di ba? na kung saan, sa church ages, it's courting time. And then, dun sa dulo ng courting time, merong giving of the gifts. That's Pentecostal age. Pero hindi nagtatapos sa giving of the gifts. Kailangan ng marriage. Amen? At the, that's the uniting time. At nangyari yan dito sa ating time. And what's next? Marriage hopper. And then what's next? After the marriage hopper, honeymoon, 1,000 years. Then what's next? Diba? Going to our future home. And that's eternal age. At pagdating doon, mga kabatid, hindi tayo yung mga outside the city. Clear sa atin yon. tayo ay nandun sa city showing that we are part of that object to be worshipped in that day. So, alam na natin ang ating uuwian. We are no longer time beings. We are now eternal beings, sabi ng prophet. And there's only one form of eternal life, and that's God. May mga mangingilan na bibigyan ng eternal life. Amen? Eh, paano sila pupunta sa eternity kung hindi sila bibigyan ng eternal life? So, bibigyan sila ng uh, life, but not the throne, etc. Pero ang bride, mga kabadid, hindi ang binigyan ng eternal life. Right? They possess that eternal life. Amen. From the beginning. Amen. So, Amen. Dati anointed man, pero ngayon, I anointed people. Amen. Ano yung uh, light of revelation sa time na yon God in man. Yung light of revelation in this day God amen in many membered body. The anointed people. Amen. So sabi ng prophet that's the word made flesh. Glory to God and the word made flesh is the light of this age. When you see it, sabi ng prophet, when you see it, if not, ikokondem mo yan, ikri-criticize mo yan. Right? Hanggang sa naglilingkod ka sa Panginoon, until now, wala ka pa rin kapanatagan. Right? So ang tao, pag walang kapanatagan, mga kabatid, kung ano-ano ang dumadating sa kanyang isip. Pansin ninyo yan mga kapatid, I've been a witness. Amen. Dahil walang kapanatagan, magagawa uh, uh, ng turo, doktrina, and then later on, iba na naman. Later on, iba na naman. Hindi stable mga kapatid, ang kanyang presentation. Tulad ng uh, uh, kinukwentongan ng ating mga brothers. Diba? We know about predestination. We know about eternal security. Hanggang sa dumating yung time, pag makapagbigay ka ng pabor sa kanya, eternal life. Pero kung ikaw ay kinapos, hindi ka nakapagbigay ng pabor sa kanya, binawi yung eternal life. Tignan nyo kung gaano unstable ang tao. Dahil nga, wala siyang nakita o hindi niya nakita yung light of revelation. Kaya tama ang ating Panginoon, hindi niya alam. Siya na lumalakad sa kadiliman, hindi niya alam kung saan siya tutungo. Wala siyang katiyakan. Kaya kung ano-ano na lang ang iniembentong turo ngayon sa ating time. You know what? Itong time natin ang pinakamaraming mga turo. Di ba? Huwag nang hanapin yung turo ng denomination. Dito lang sa end time, ang daming mga turo. Kaya nag-produce siya ng napakaraming kampamento. Hindi natin kailangan ang kampamento. Hindi natin kailangan ang simpatya ng tao. Ang kailangan natin, very simple, uwi, uwi na. Amen. Di ba mga batid? At hindi ka makauwi. Hindi mo alam kung saan katutungo kung nandung ka sa kadiliman. Salamat mga kabatid. Amen. Pinahayag sa atin ang tinatawag na light of revelation na sabi nga ng prophet, amen, foolishness sa nakararami. Diba? Now, ito ngayon ang mangyayari. the God of this world today, the worship person of this world today is Satan. Bakit? Pag ng tao ang liwanag, akala niya, we know worship niya ang Diyos, but in reality, si Satan na. Right? Wala naman dito nagsabi, we worship Satan eh. Maliban lang kay Parnell. Kasi kay Parnell, ang Diyos at Satan ay iisa. Oh. The worship person of this world today is Satan. And the people are ignorant of worshiping Satan. Nandun sa kadiliman eh kung ano-anong turo, kung ano-anong kaisipan. Bakit, mga kapatid, hindi nila nakita yung light of revelation? At ang light of revelation, very simple, ang Diyos ay nasa, nasa laman. Sabi ng prophet, bakit ang Diyos ay nasa, nasa laman sa time ng ating Panginoong Jesus? Amen. Alam nyo kung ano ang sagot ng prophet? To show God. To show God. Bakit, mga kapatid, ganun na lang ang biyaya ng Panginoon? Kasi kung nanatili siya sa spirit form, paano natin maunawaan? Paano natin maintindihan? Paano natin maintindihan ang pag-ibig kung wala siyang flesh? Paano natin maintindihan ang pag-ibig kung wala siyang, o oh, uh, ang eternal life, kung wala siyang tao na uh, gagamitin, ipakita sa atin? Right? So unless that uh, uh Uh, tree of life or eternal life i uh, nasa flesh wala walang eternal life ang so that's the purpose so sabi niya and the people are ignorant of worshiping satan but it's satan impersonating himself as the church see as the church they worship satan thinking that they are worshiping god through the church but it's the way satan has done it Akala nila, Diyos ang sinasamba. Akala nila, sila'y lumalakad sa liwanag. Akala nila, sila sila'y nasa liwanag without knowing they are so ignorant. Ang we worship nila ay si Satan. Oh, you say, but wait a minute, we preach the word. Yun lagi. We preach the word. Worse, we preach the message. Look back here at my text tonight. Satan was the one that preached the word to Eve first. Kaya nga si Eve nadaya eh. Instead na magstay dun sa preaching ng kanyang husband, yun talaga ang husband niya. Kasi ngayon sa ating time, may nag-aaking husband, pero hindi naman siya yung husband. Amen. So, Satan was the one that preached the word to Eve first. Anong ginamit niya? God had said. Diba? Kinode din niya ang Panginoon. See? It's that misconstruing that part of the scripture that applies to the day. He let you know all Jesus did was perfectly well. And daming nakakaalam niyan. Amen. Kaya nilang ipangaral. Amen. Ang mga naganap sa panahon ng Panginoon. He let you know all that Moses did was perfectly well. Ang ganda 'yung ginawa ni Moses. 'Di diba? Dakilang bagay yung kanyang ginawa, ang Diyos ay nasa kanya. Dakilang bagay ang ginawa ng Panginoon. Siya ay Diyos na nasa laman sa kanyang panahon. Pwedeng ganoon ang pangangaral. But what about today? Eh, ang nga sabi ng prophet, Amen, we know worship ng tao ang Diyos sa kanyang ginawa nung nakaraan. At yung kanyang gagawin sa inaharap. Pero pagdating sa kasalukuyan, wala na. Hindi nila matanggap. Ibig sabihin lang, wala sila sa liwanag. Nandun sila sa kadiliman. And by the way, ito ay total darkness. Laodicea. Pero may promise in this day, in the evening time, it shall be light. And that light is the Word made flesh in this day. Hallelujah. Glory. But when you take the promise that they gave for this day, yeah. tama ba? Then that was applied to another age. Anong sasabihin nila? impossible yan na mangyari sa ating time. Yan ay 2,000 years ago. Pero ngayon, imposible. Yan ang mga katuwiran ng mga wala sa kaliwanagan. Right? Amen. Hindi apply sa ating time ngayon yan. Ang nandito lang ay mga worshiper. Yes. Amen. We are worshiper but we have to know what's next. That's just all he has to do. See? is to get the people to believe it that way, and that's all. tapos na. ayang mga tao ngayon, ang nakikita lang nila ay yung malapitan lang. hindi nila nakita yung dulo. but we are so blessed because we are not just in the light but we are the light. we know where we are going. Alam natin saan tayo tutungo. Di ba mga kapatid? Kaya nga merong tinatawag na relaxation eh. Hindi tayo nagbaba sakali. Hindi rin tayo come what may. Hindi rin. Meron tayong kasiguruhan. Bakit mga kapatid? We are identified with that light of revelation in this day. And that light of revelation ay walang iba kundi God in flesh. Word in flesh is the same. Amen. Ang sabi ng prophet, you cannot take one word away from it or add one word to it. But that's what he does. People ignorantly worshiping Satan thinking they are worshiping God as we are warned by prophecy in 2 Thessalonians. Alright, so binasa niya yung uh, 2 Second Thessalonians, the second chapter. Right? Now we beseech you, brethren, by the coming of the Lord Jesus and by the gathering together unto Him. Kailan yon? This day. Right? Sinabi ba ng prophet? Okay? Binasa niya yung scripture. Now we beseech you, brethren, by the coming of the Lord Jesus And by the gathering together unto him. Now see the coming of the Lord and the gathering to him. Sanyon? This day? Yung coming of the Lord. This day. And yung gathering in this day. Amen. As God will gather his people to him in the last days. The gathering of the people to the Lord. Not to the church. To the Lord. Gathering together unto Him. Di ba yan ang nangyayari ngayon? So merong nakikita si Paul na events ahead. At ito na nga yun. Pero nung, nang sabi that you be not soon shaken in your mind or troubled neither by spirit nor word nor let by letter as from us as the day of the lord is at hand let no man deceive you by any means for that day shall not come except there come a falling away first and that man of sin man of sin what's what he is now the man of sin be revealed the son of perdition that was judas you know what Yung Pope ay hindi Judas, di ba mga patid? Judas was make believer, and Pope is unbeliever. So yung man of sin ay within the framework like Judas was. Remember, Judas was instructed with the truth. But Pope is none. Judas cast out devil. He did miracles, but he cannot go all the way to the word. What? He cannot go all the way to God. Right? He cannot go all the way. To the Word. And what is the Word? In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh. And that is the light of the age. Amen. That is the light of revelation. Now, pag hindi mo daw nakita yon, Amen. Ikaw ay nangangapa. Hindi mo alam kung saan katutungo. Amen. It's like wandering star. Amen, paikot-ikot, pabalik-balik. Amen, but he cannot position himself in that perfect position. At yun ang requirement pa naman ng ating Panginoon, knowing our position. Because when the church, when the bride, yes. when you know who you are then Amen. we will go. Amen. Amen. Who opposes and exalts himself above all that is called God. Or that is worship. So he That he has God seated in the temple of God, showing himself that he is God. San ba yung temple of God. This one. Right? Amen. That deceitfulness of the church of today. The son of perdition. The devil. The son of perdition. The devil. Then people worshiping Satan in this day thinking they are worshiping god but they're worshiping him through a creed a man made denominations and creed that's brought the people right down to the greatest deception that the world has ever known of no matter how much the word of god promised for this day is preached and vindicated they still won't believe it. They won't believe it. They rejected the word for this day. They rejected the light for this day. Kaya ano nangyari ngayon? Kung saan-saan na lang. Hindi stable. Pulot dito, pulot doon. And they make doctrines out of it. Amen. Siyempre, hindi yan magsasabi na sila ay mali. Lahat nagsasabi na sila ay tama, paninindigan nila yan hanggang sa dumating yung punto, amen, darating na sa kanilang kaisipan na sila lang ang tama, lahat mali. Diba? Yan lagi, sila lang ang, ang tama, yung iba mali. And uh, salamat sa Panginoon, amen, lumagpas na tayo sa ganon. We know who we are, hindi tayo nag-angkin lang dito. May mga predestinated, elected, na part of the light in this day. Kaya ang nangyayari ngayon, Amen, hindi tayo natitisod sa salita. Ah, meron ba natitisod dito sa salita? Di ba? Wala naman dito natitisod sa kaniyang sarili. Di ba? Kasi tayo ay lumalakad sa kaliwanagan kaliwanagan ng kapahayagan ang mahirap yung walang kapahayagan yun yung natitisod sa salita pag uh, sinare mo itong message na ito, marinig nila ang message na ating pinagpipyastahan tumitiklop na yung tenga meron ng itching ears Amen? pero ang right attitude kung hindi yan maabot, very simple they just pray the Lord Lord, reveal to us, pero pag re-inject mo ganyan, walang ganyan yan It's dangerous. Mas mainam pa yung, uh, no pray ko nga yan, no, it only shows, amen, sino talaga. Right? Ang uh, nandito sa mga kadiliman na ito. So, mangyayari, because they rejected the light, They rejected the word made flesh in this hour. Amen. Ano mangyayari ngayon? Right? Bigla na lang uh, lilisan itong uh, word made flesh. At malapit na, sabi ng prophet, matatapos na ang preaching. Right? Ibig sabihin, once ng last uh, predestinated seed na i-place na sila sa kanilang position, eh sino pa pangangaralan natin? So sabi ng prophet, one day, this ministry shall cease. This gift shall cease. Right? Amen? Pero, meron pa rin patuloy na mag-preach. At ito yung akala nila nasa liwanag, pero paikot-ikot lang sila sa kadiliman. Sino nang nasubukang lumakad sa kadiliman dito? Ang mangyari, bunggo dito, bunggo roon eh. Diba? Bunggo rito, bunggo mo roon. Kaya puro na lang bunggo. Ang mga turo, puro bunggo. Hindi po si Bongo, ano? Puro Bungo. Laliman natin, Bungo. Kawawa naman. Right? So ano mangyayari? One of these days, sabi ng prophet, itong liwanag ay mawawala. So ang papalit ay kadiliman. E eh, di mas madilim. Pero mananatiling madilim ang kalagayan ng mga ah... Uh, nag-aangkin na ito na sila ay nasa kaliwanagan. So ano sabi ng prophet? Amen. So sabi niya, like the message in the signs of a following in this day, like it was in the days of other days that we passed through in the Bible time, and other time could this ever be till now. No other time could this message ever come forth till now. Dito lang talaga na-drop yung perpekto at kapunuan, kabubuan ng mensahe. In other words, yung fullness of the word. At pag na-drop yan, fullness of the word, amen, nandyan yung person. So sabi niya, Jesus said, as it was in the days of Sodom, so shall it be in the coming of the Son of Man. The message could not be till now. The world wasn't in the condition as until it's in now. This is the hour that Jesus could appear at any time. The sleeping virgin coming in trying to buy oil. That is at that time when the bride went in. Saan? Dito sa spiritual art. Right? Ito yung body. That's the body of Christ. That's the word body. And the rest of them was left here. Did you ever think what happened? Kaya lubusan ng alis tayo. Pero hindi naman alis kung hindi pumasok. Doon sa body of Christ. Kasi kung body lang, ang dami din nag-angkin. Right? Did you ever think what happened? they went right ahead preaching and thinking they were getting souls saved and everything and did not know it they knew nothing about it eto dito so marami pa rin at the time mag-expect na sila ay uh, nakakaakit o nakakatawag pa ng mga kaluluwang maliligtas Bakit po? Bakit po mga kabadet? Kasi iba yung motibo nila eh. 'Di ba? The more the merrier. So actually, ang kanilang intention is not really the going away kasi hindi man nila nakikita 'yun eh. Hanggang salita lang 'yun. 'Di ba? hanggang sa dulo lang ng carnal nakaisipan nila yan pero hindi yan kapahayagan di ba so marami pa rin mag-preach thinking that uh, they are uh, getting souls into the kingdom of god pero wala silang kamalay-malay yung kingdom of god wala na dyan amen so kung ano yung objective nila ganun pa rin Basta preaching, basta uh, ano ha. At ang pinaka-worst doon, gusto niyang paanakin ang bawat tumadalo. Kasi ganun ang thinking nila eh. Anong ibig sabihin? Eh, kailangan magkaanak ka. Kailangan magbunga ka. So dapat yung bawat kaluluwa na dumadalo, eh meron din siyang akay sa Panginoon. Eh paano kung hindi mo gip? Diba? Oh, Brad, yung ano, mga kaibigan mo, akayin mo. Yung mga kakilala mo, akayin mo. Kasi nagsasawa na ako sa pagmumukha nyo dito. And worse yun. Di ba? Kasi tayo, because of this revelation, hindi na nga ito paramihan eh. Anong sabi ng prophet? This is honing time. At ang promise in this day ay hindi majority, kundi minority. Sabi ng prophet, I'd rather preach five souls than preaching 10,000 people. Amen. And uh, don't receive what I say. Amen. So, hindi nila alam They knew nothing about it. The church will go on. Of course, not the bride, because the bride will be taken out. The church will go on thinking souls being saved and everything else. And the church is already the bride sealed away. Don't know it, certainly. that's exactly what the scripture said. Noah went into the ark and God sealed it out truly. And the time will come when men and women will cry to God. And even think that they've got something when they haven't. That's exactly right. The scripture speaks that. Amen. Bakit po? na nila. Bakit nila na-miss? Nandyan na yung liwanag. Amen. Ngunit, hindi nila ito na-recognize. So, anong ginawa nila? Nireject nila yung liwanag. Right? At yung liwanag, alam natin, it's the word made flesh. Wala namang ibang liwanag eh. Right? Meron ba bang ibang liwanag? Kaya nga sabi ng prophet, it is the rising of the sun, Amen. Dual sun rising. Yung unang sun, S-U-N. Yung pangalawa, S-O-N. Eh kung nakita lang nilang light ay yung s u di nila nakita yung son. o n eh mamimiss talaga nila yan. At ano mangyayari? Akala nila nasa liwanag sila. Pero sa katunayan, sila ay lumalakad sa kadiliman at dahil doon, hindi nila nalalaman kung saan sila tutungo. Right? Now, may, tanog, may nagtanong sa prophet. Brother Branham, what are the preachers going to preach on? Going to preach on that don't go in the bride. Ano preach ng mga preacher na hindi naman bride? Ganun kasimple yung tanong. Their message now, the Holy Ghost, water, baptism, and salvation, what will they preach on if they don't go in the bride? Anong sagot ng prophet? You know what will probably happen? I say this, now I can prove this, but they will simply go right on preaching. Just like they have now. Patuloy pa rin, mga ngaral, pangangaral doon, nakalan nila, amen, sila ay nasa kaliwanagan pa. Just like uh, John the Baptist. Amen. Iniintay nila si John the Baptist. Amen. Samantalang sila mismo na yung kumitil sa kanyang buhay. Same thing with the Lord. Iniintay nila yung Messiah. Amen. Sinihintay nila yung kanilang hari. Right? Nung dumating, Anong nangyari? They rejected Him. Kahit right? hindi nila nakilala because they were blind. Amen. At wala sila sa tinatawag na kaliwanagan. Kaya nga sabi ng Panginoon, amen, nasa kanila yung liwanag at that time, darating ang time, sila ilalakad sa kadiliman. And that's what happened to them. Sa mga Jews, Ganon din sa atin. Nandito ang liwanag. But one day, Amen, Lord to God, makita nila yung pinakarurok ng paglakad nila sa kadiliman. Ano yung rurok? Tribulation period. Pero ngayon palang sila'y lumalakad na sa kadiliman ng akala nila, sila'y lumalakad sa kaliwanagan. Amen. Sa so pareho din, sila sila'y nangangaral katulad ngayon And people going on thinking they are getting saved. And the bride will be done. Be gone. So yung worst. Kaya para save sila, yung iba, nangaral na lang, natapos na yung rapture. Amen. Diba? Kasi hindi naman na mahalaga sa kanila ang rapture. Kasi hindi naman sila kasama. Ganon din sa mga nangangaral na wala ng second resurrection, lahat general resurrection na. Pati bride kasama doon. Di ba? Kasi nga, hindi nila kilala kung ano yung kanilang identification. Nakakaawa naman. Di ba? Iparehan nila yung sarili nila sa police virgin. Sabay ma-resurrect. Ibig sabihin lang, hindi nila nakita yung liwanag sa panahon na ito. Right? At sila ay lumalakad sa kadiliman at hindi nila alam kung saan patungo. Pero ang bride alam niya kung saan siya patungo. Galing sa eternity, babalik sa eternity. Ganun kasimple. From eternity to eternity. And that's the bride. Amen in this day. Amen. So naging maliwanag ang lahat sa prophet. Amen. Of course, we know what uh, happened sa ministry ni Brother Bana. Unang part ng kanya ministry, Amen. Ano yon? Looking back, right? Which is, sa time na yon, okay pa because wala pang outpouring or wala pang breaking, wala pang opening ng seals. Si Brother Banham at that time, Kumukuha ng uh, mga turo sa mga well-known na mga uh, theologians. Di ba? Pero dumating ang time, ang sabi niya, you're no longer feeding on a man. It's not me, it's not the seven angels. It just so happened that I was there. Amen. You're not feeding on a man. You are now feeding on the unfailing body word of the Son of Man. Right? So nagkaroon ngayon ng mas detalyado at mas maliwanag Amen, amen sa kanyang nakikita. Amen? At hindi doon nagtatapos sa pagkatsabi ng prophet, alam niya, bagamat na ipangaral niya yan, hindi siya aabot sa rurok na kung saan ang mga bahagi doon ay mag -e enjoy So nung sabi ng prophet? I am identified with that bride. Kasi kung buhay pa siya ngayon, mga kabadid, eh, grabing kagalakan dahil kasama na niya, kapiling na niya, eh, amen, yung mga nakarinig at nagkaroon ng parehong unawa. Unlike sa time na yon, siya lang nagakaunawa eh. Right. Now, so sabi niya, this is uh is our personal testimony. Sabinya just got through with, with those seals, seven seals. Just recently. Message niya na the world is falling apart. I'd like to go through them again. Gusto niyang ulitin. And just how the Lord bless us. Pero sa time na yon, ang Branham Tabernacle hindi makasabay. Kaya eh, sabi ng prophet, just go to church, do your duties, be good. Amen, I but kulang na lang, sorry, Amen. Pero sabi niya, you will not get it. And there's nothing in this world for you to know it. So, yan ang nangyari sa Branham Tabernacle. They just continued kung ano yung kanilang uh, nasimulan. Eh, pagdating doon, i-play lang nila yung message ni Brother Branham. Pag sinabi ni Brother Branham, "Amen." Eh, amen din ang Branham Tabernacle. Right? Pag sinabi ni Brother Manam, let us stand, tatayo din sila. Ganoon ng Brother Manam Tabernacle. Right? Pag sinabi ni Brother Manam, dismiss. Dismiss din ang Manam Tabernacle. Kaya uh, matinding critics ang inabot nila. Wala tayong magagawa, yun lang ang naabot nila eh. Pero meron silang ministry. In general, ano yon? I-distribute yung message around the world. Amen. So, hindi natin pwede nga tulan yun. Right? Kasi may iba din naman na humahatol. Pati ay mga anak ni Brother Banam. Wherein sabi ng, prophet, sabi ng prophet, yung children niya ay saved. No matter what. So sabi niya, many of you has heard of it and read in Life magazine and things. the things that taken place during that time. When they caught the picture, even of the seven angels, as was predicted as we went west, and it told me three months before where it would be and how I would be standing there, and there it was. It happened. And the cameras for hundreds of miles caught the picture of it right here. just exactly, was foretold exactly. And if I ever preach anything that was inspired in my life, it's the seven seals. Di ba Hindi ba mahalaga yung mga messages ni Brother Bana? Mahalaga yan. Pero ang pinaka-highlight niyan ay yung seven seals. Bakit na-reveal the complete Jesus Christ. Ang opening ng seals ay revelation, the complete revelation of Jesus Christ. When I say complete revelation of Jesus Christ, both masculine and feminine. Pwede akong i-question dyan. But uh, I have the direct answer and uh, it's not my burden for these people to believe. Diba Hindi ko problema 'yon. Pero ako nag -e enjoy ako sa revelation na 'yan. 'Di diba, At 'yan ay light of the age. Amen. And so I know we're at the end time. And the last name goes on that book. Or the last name that's redeemed that was put on that book. that settles it he comes to claim what he redeemed and it might be a strange time did you ever think amen people will go right on preaching the church will go on right even on even thinking they're getting people saved it's too late then It's all over. See, and the message will go to the totally lost. Just like it did in the days of Noah. Seven days in the ark. It did in the days of Sodom. Jesus himself, his third stage of his ministry, he went on preach to the souls that were eternally lost. That were in prison. That repented not the long suffering in the days of Noah. So anong ibig sabihin, mga kapatid? Amen. After this message, wala nang iba. Right? Kaya nga ito yung capstone revelation. Ito na yung pinaka-climax ng lahat ng revelation. After this, wala na eh. Diba mga kapatid? So may mga mga ngaral pa rin. Anong ipapangaral nila? Eh ito na nga yung capstone. Ito na yung final. Diba mga kapatid? Ito na yung tinatawag na uh, uh, pinakarurok. Meron pa bang ibang message? Kaya nga, nakakaawa yung mga pinagpipiestahan yung uh, ID, national ID, yung vaccination, diba? yung QR code. Yan ay revelation, mga kabatid, after ma-reveal yung fullness of that light. Yun na eh. Yun ang bagsak eh. Kaya ang tao na nagugulumihanan, natatakot. Right? Ang uh, epekto ng mga iyon. Pero ang bride, hindi nag yan. 'di ba Sabi nga doon, kahit nga police virgin, hindi nga magpapatatak eh. Mas pipiliin pa nga niyang mamatay na lang kaysa tatakan eh. See how much more ambride? Kaya nga nung nabuksan ngayon yung seven seal, seven seals, sabi ng prophet, it's all over. Naribil na yung uh, light of revelation. Amen. Naribil na yung liwanag sa ating panahon. Ngayon, pag reject re mo yan, hindi mo yan tinanggap, it only shows, Amen, nandun sila sa kadiliman. At walang katiyakan, hindi nila alam kung saan tutungo. Right? Pag pinag-usapan nga ang rapture, baka imaginary na lang eh. Pero we know what the rapture means. Ang rapture ay hindi lang yung going away to meet the Lord in the air. Tinuruan tayo ng mas malalim. You know what? Sabi ng prophet, the rapture is here. Luther was a part. Wesley was a part. At nandito na tayo sa dulo niyan. Kaya nga sabi na, ng, when the church know her position, then one day the rapture will go. Because the rapture is here. Bakit? na up tayo mula sa thinking na yon. Sabi ng prophet, Amen, kayo ay lumabas sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. Amen. Dati nandun din tayo eh. Pero ngayon, nandito na tayo sa kaliwanagan at na-recognize natin yung liwanag na iyan ay walang iba kundi ang word made flesh and we are identified with that light in this day. Right? Amen. So it will be the message will go to the totally lost. Amen. Mabigat 'yan, mga kapatid. But for us Amen. Ini-enjoy na natin ngayon. Right? So sabi ng prophet, panawagan niya, come back. Return back. That was his message. Amen. Siyempre, ang magkakambak ay predestinated. Ang magre-return back ay predestinated. Sabi ng prophet, mga kapatid, ang backslider ay ligtas. Aaring nadulas because of his weaknesses, pero one day, ipi-place sila sa kanilang position pa rin. ba? Diba? And the seal of this age is to say, I am wrong. Simple lang. I am wrong. At hindi magagawa 'yan kung walang right na nasa kanya. Tama? Hindi magagawa ng tao mag-say I am wrong kung wala yung right. <laughs> wala yung liwanag na nasa kanya. 'Di ba? Paninindigan niya 'yan. Kahit anong mangyari na siya ay tama. Pero mga kababayan, you know, hindi nagkulang ang Panginoon. Grabe ang biyaya ng Panginoon. Amen. Patuloy ang Panginoon, nag -re reach out. Parang ang Panginoon, umaabot ng ganyan. Ang ginagawa ng tao, pinuputulan. Anong ibig sabihin, mga kabadid, paano mag-reach out ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kamay? Yeah. Pipefold yan. Kasi yeah. <laughs> so, ang ginagawa ng tao, reject. Bakit? Ayaw nila yung mga nandun sa kamay. Gusto nila sila yung maglagay ng kamay. Pero always, mga kabadid, God is himself in simplicity. M mga simpleng, mga mga ngaral. Iyan, yeah, mga yan, mga tutoy yan eh. Right? Pauwi na kami, yan papunta pa lang. Kaya nga sila pauwi, wala silang nakita. Di ba? Oh. Kaya tama yung sinasabi nila pabalik na kami, papunta pa lang kayo. Ang daming beses ko na narinig yan eh. Eh, kung piloso po ako, magtatanong ako, eh, ba't kayo bumalik? Kasi wala kayong nakita. di ba? Diba? So, nandyan na yung kamay ng Panginoon, nire-reach out na. Kaya grabe ang Panginoon magpakita, Brother Eric eh, ng kanyang biyaya meron silang pinagdadaanan sa Leyte, automatic. Nandun agad yung kamay ng Panginoon to reach out people. Ibig sabihin, ganun kahalaga, ganun ka-urgent. Kasi uwi yan na eh. And then, baliwalain mo yan, mga kabatid. And then, paninindigan mo yung mga haka. Paninindigan yung mga kuro-kuro lang. No, we have to go back. Sabi ng Prophet, "Come back, return back." The prophet said, "It will be light in the evening time. Before the sun completely blocks out, it will be light. Walk in the light while there is light. After a while, the ecumenical council will help you. and there's no way. for light din. Wala na. Bakit? Ang liwanag ay aalis na sa time na yan. Kawawa nga. Kaya nga kawawa po yung mga may iwan eh. Hahanapin nila yung liwanag. Wala na yung liwanag. Just like the Lord. When He was here, yan yung liwanag. di ba? Irineject e, yan ng uh, karamihan. Actually, ang umabot lang dun sa Day of Pentecost, 120 people out of the thousands na follower at that time, mga kabadid, 120 lang po ang mga totoo. That's hard. Pero yan ang reality. Ang daming sumunod sa Panginoon. Right? E Amen. Nung pumasok ang Panginoon sa Jerusalem, may mga naglatag pa ng mga ano, carpet sa daanan niya. Right? And then, yung iba ay kumuha ng mga sanga ng ulibo at winawagayway. Hosana, Hosana to the highest. Hosana, Hosana. And Brother Benham said, Those people na nagbunyi sa pagpasok ni Jesus sa Jerusalem are the same people who called for the crucifixion of the Lord. Amen? Kalaya nyo yan? Yung nag nagwagayway ng mga sanga ng ulibo at nagbunyi sa pagpasok ng Panginoon sa Jerusalem, yun din yung mga nagsabi, palayain si Barabas, ipako si Jesus. Right. Ganun sila kabulag. Kaya nga, out of those people, 120 ang umabot kasi 120 lang. Amen. Ang uh, chinwine sa time na 'yan. Same thing with this day. Right? Dami rin nagpunyagi sa message na ito. I remember those days when I was new in this message. Thousands po 'yan. Wala pang message. Brother Joel, Brother Eric, wala pang message. Yung preacher, sasabihin niya, I was with Brother Banam, talunan na ang mga tao. Very emotional na mga tao. Oh, This is the heart of Brother Banam, talunan yung mga tao. hallelujah Alaluya! Wala pang message sa time na yan. Amen. And uh, later on, sabihin ng preacher, I will give after the service, the favorite candy of Brother Banam. <laughs> Yung kulay pula, natikman namin eh. Yung binibili ni Brother Banam dun sa store, until now it's open. Papamigay okay. oh. Yan. Oh. feeling mo din, kasama mo si Brother Banam. <laughs> eh wala pang turo eh, that time eh. Pero ngayon, meron ng breaking of the word. At after the breaking of the word, yan na. Nagkakaalaman na, mga kapatid. Amen. So breaking of the word, marami pa rin. Right? Marami pa rin. Pero nung isigaw na, sino yung word? Sino yung liwanag sa panahon na ito? Sino ang Diyos na nasa laman in this day? kanya-kanya na pong pulasan. Amen? Pero salamat sa Diyos. Amen. Kung sa time ni Elijah, merong uh, nanatili, natapat, at hindi nawala ang kanilang pananampalataya sa Panginoon at hindi sumamba kay Baal. Ganon din sa ating time. Amen. Right? Amen. In this day, merong mga predestinado tinanggap ito. Hindi dahil ito ang tayo ng pastor. Hindi dahil ito ang tayo ng uh, kung sino-sino, kundi ito ay personal na ipinapahayag ng Panginoon. Amen. So, ngayon, ito yung rurok ng liwanag. Amen. And one day, The prophet said, kung wala na yung liwanag, amen, and then, the ecumenical council will have you. And there is no way for light then. Wala na po. Kadiliman na yan. Great tribulation na yan. Kaya, ngayon, amen, sabi ng prophet, don't play church. Amen. Hindi po ito laro. Hindi po ito biro. Tinisire po ng lahat ang panahon na ito. Amen. Tinisire ng lahat. Huwag lang dito sa New Testament, pati ang Old Testament, dinisire nila itong panahon na ito. Ha? Ha? Yes. Bakit? Two thousand years ago, dumating yung fullness. Sino yon? Si Christ. Right? pero hindi pa li, hindi pa rin complete revelation of Jesus Christ dito na buo kasi lumabas yung bride kaya nga this is the most glorious age bakit kumpleto na eh kaya kahit sa Old Testament mga kapatid amen ninasa nila itong panahon na ito bakit sa time ng uh, uh, Panginoon amen Yes, they know it already na si Lord ay King, Hari, one day. Pero hindi pa natupad yun. Naghintay pa sila ng uh, uh, 2,000 years Amen. para lumabas yung reyna. Kaya ito na yung pinaka-sabihin natin, highlight. Ito na yung pinaka-glorious na age. So, mga kapatid, Ibigay na natin lahat ito. Amen. Kung kayo ay pinaalalahanan ng ministry, take it outright. Don't reason at all. Right? Kasi mga badid, it's time to go. Di ba ito yung time na tayo ay nagmamalasakitan na sa isa't isa? Hindi na ito individualism. Hindi na ito sarili lang natin ang iniintindi natin. Ito ay body ministry. Di ba? Pag magkakasama kayo, nakita mo yung kasama mo, eh, yung damit, eh, ano, yung hindi nakabutones yung isa. Eh, alangan naman, ayaw mo siya. Kailangan na this is a body ministry. Nakita mo may dumi sa mukha ng kapatid mo, sabihin mo. Kasi kung ano siya, ganun ka. 'Di ba? So, ito na 'yung time. What I mean is Amen. We are the light in this day. Amen at uh, pag ikaw ay nasa liwanag, alam mo kung saan ka tutungo. Alam mo dapat ano 'yung ginagawa mo. Pero kung ikaw ay nasa dilim, tulad ng nabasa natin, title natin, hindi mo alam kung saan katutungo. But praise the Lord, alam natin kung saan tayo tutungo. Meron tayong malinaw. Amen. Na kaunawaan sa mga pangako na ito ng ating Panginoon. So salamat sa Diyos sa munting kaisipan. Amen. But for me, it's big. For me, it's big. Because why? That is our identity. So habang may liwanag let us walk. Amen. Meron tayong gagawin. Anong gagawin natin? Amen. Sabi nga ng prophet, anong ginawa ni Lord why he was made flesh to show God. Amen. Of course hindi tayo ma ano maintindihan Amen. We will be, sabi ng prophet, she will be repudate, repudated. Pero tayo mga kabadid, Amen. Alam natin, Amen. Wala nang nalalabing uh, kagalakan sa atin, kundi malaman natin ano yung kalagayan natin. Ano tayo in this day? Lumalakad tayo na hindi kailanman natitisod, kundi alam natin ano ang ating ginagawa. Ang natitisod, yung lalakad na sa kadiliman. Amen. Yung lumalakad sa gabi. So, salamat sa Diyos sa hapon na ito. I will give it to Brother Eric, Brother Joy. Brother Eric, God bless you. And. Praise the Lord. Tama ang uh, sabi ng Panginoon sa atin Ito ay uh, panahon ng pagmamalasakitan Amen. Ito ay hindi na individualism At uh, kung naalala natin Minsan ang Diyos ay may tinanong At ang sagot nung tinanong niya Am I my brother's keeper? Eh yung tao na yun eh serpent seed talaga. Hindi lang sa laman. Lahat-lahat serpent seed. Pero ngayon, pag ang bride ang tinanong, are you your brother's keeper? Amen. Diba because it's a body ministry. No? hindi yung uh, brother's keeper na iko-comfort ka ng kasinungalingan. Kundi kahit matalim yan, kahit masakit, sasabihin sa'yo, katotohanan. Di po ba? Comporter nga, lies naman. Eh di ba alin ang masakit? Basta totoo. Comfort, tapik-tapikin ka. Okay yun ah. Pabor sa akin yun na, Kaya ako pala sumama kasi pabor sa iyo. Oh, di bali dito kahit masakit basta totoo. oo oh. Yan yung totoong brother's keeper. Pero kapag ka kinokomport ka, yung pala pabor sa iyo, gusto mo naman nakiliti ka. Lay pala ang comfort niya. Pares kayong pupulutin sa ditch. Right? So, ganon, ang Panginoon din, diretso magsalita eh. Di ba mga kapatid? Salamat because we are our brother's keeper. And we know how to keep our brothers. Amen. Hindi comfort sa lie, but saying the truth. Amen. Although it will hurt emotions, hindi po pwede Ang Diyos, hindi mo po pwedeng tirahin sa emosyon eh. Hindi po ba? di po pwede. May emosyon. Andiyan yan eh. Ang topic nga natin, ang nadaanan natin is talagang the shortest verse. Kaso hindi ganun kahaba. Di ba? Emotion, godly emotion. Kasi yung kanyang awesome friend ay uh, malis. No? At yung topic natin ay uh, napakahalaga. Lagi naman eh. Gusto, gusto ko lang ibalik sa Panginoon, patotoo. Kasi uwi na nga yung ating topic. Di po ba? And uh, I really praise God. Sapagkat uh, ang Diyos ay, uh, bagamat siya ay mahiwaga, at talagang hanggang ngayon mahiwaga ang Panginoon sa iba. Right? Ngunit so, salamat sa biyaya ng Panginoon na tayo, bawat isa sa atin, ay nagpapahayag siya. No? Kasi nakikita natin ang Panginoon kasi ang ang Diyos talaga makikita lang talaga ang Panginoon kapag may new birth. Pag wala talaga ng new birth ang isang nakikinig, hindi niya makikita. Hindi niya maririnig. Hindi niya maiintindihan sa ayaw at sa gusto niya aandar lang yung kanyang intelektwal ang kanyang isip ang kanyang desisyon, ang kanyang pride ang kanyang sariling effort pero nakita natin kanina na talagang totally hindi to effort ng tao effort ito ng Diyos ngayon sa isang banda bagamat ganon na ang Panginoon ay uh, makikita mo lang malinaw kapag may new birth ka magkakaunawaan lang kayo pag may new birth ka. Hindi naman lahat-lahat eh. Alam nyo mga kapatid, I think uh, I have to say this, no? Huwag nating katakutan, huwag kong katakutan, yung tanggapin ko kung wala akong new birth. Ang mahalaga, alam ko yung message na dapat man new birth ako. Di ba? Kailangan ipanganak na muli. Kesa naman, narinig ko lang yung message, member na rin ako, bride na rin ako, may new birth na rin ako, hindi mo kayang tanggapin yung mga totoong uh, corrections. Pangang at mo lang yun. Di po ba? Mas maganda na na maamin ko sa akin sarili, Lord, ilagay mo ako sa ganung kalagayan. Kaya nga, naalala ko si Sister Hattie Wright. And uh, nagpiesta na tayo doon matagal na. That she chose the right thing. First time na apply ang third pool sa human being, sabi ng prophet, ay sa kanyang mga anak. First time. At nanggaling yun sa bibig ni Sister Hattie Wright. Yung, yung, bibig ni Brother Banham, sabi lang ni Brother Banham, ipaalam mo lang kay Sister Hattie Wright na na-please yung Holy Ghost. Ngayon, sabi ng Holy, sabi ng Holy Ghost, sabihin mo kay Sister Hati kay Hati, anuman ang sabihin niya, ibibigay ko ngayon. ba? Diba? Sabi ng prophet at sa bibig ni Sister Hati lumabas, sabi pwede yung kanyang kapatid na si Edit Anong kalagayan ni Edit Matagal na nilang pinagpipray. Hindi lang luhod yata yung ginawa nila, baka higaan na. Matagal na nilang pinagpipray yon. Tapos, sa sa kakaya ng pinansyal, grabe, ultimo yung $50 niya, pinledge niya, para sa sa ano building ng ng church. eh, alam naman ni Bada Banham kung ano yon. Gusto sanang isoli ni Brother Banham, kaya lang, sabi ni Sister Hatteright, don't you do that. Bakit? God knows, sabi ni Brother Banham, God knows kung anong meron kay Sister Hatteright. Kaya hindi na ibigay Diba? ba? Tapos ni repair niya yung nangyari kay Lord Jesus Christ noon na dami-daming nagbigay tapos merong isa nagbigay kumalansin. Ching! Pinuri niya ang Panginoon. Bakit lahat talaga binigay niya? Alam niya yun talaga yung para sa ka Panginoon talaga. At alam ng Diyos kung ano yung naghihintay dun sa hindi yung hindi yung blessing as in parang hinahangad ng iba kaya lang naglilingkod. Hindi. Yung identity na mismo. Right and we all know that this wayward or yung matitigas na ulo na dalawang anak ni Sister Haterright. 'Di ba? It is not the person that being predestinated but the seed. It's it's the it's the seed. We don't believe in pre-existence of souls, pre-existence souls. Kailangan yung yung seed, yung word of God lumabas. Now the word of God and God is one. Right? Tingnan nyo mga kapatid, no? Yung heart mo, nakatingin doon sa tama mga kapatid. Sabi, na-please ni Sister Hattie Wright, yung Holy Spirit. Bakit? Yung Holy Spirit nasa kanya. Habang nagsishare si Bada Banham, habang nagsishare siya, ang dami nakikinig sa kanya, tapos siya, wala man doon sa paligid, medyo may distansya siya, nagsabi siya, that's nothing but the truth. Sabi niya, first, event na nangyari ito sa tao. Application ng third pool. Take note kasi bakit. Yung pansamantalang nawala na manifestation kay Father Banham for a purpose ay ibinabalik ng Panginoon. Take note, saints. Take note. Right? Yung pansamantalang nawala sa ministry ni sabi Banham, sabing ganun, ito ay babalik ulit ngayon, ano yung pinakaminting doon? Sabi nga nun, pwedeng milyon, milyones maglalagay ang Panginoon. Bakit pa sinabi ng prophet yon kung hindi mangyayari? Kung pera-pera lang. She was broke. Family niya, talagang gano'n, ang kinanatnan. Yung ganito niya, marami siyang pwedeng hilingin sa Panginoon. Pwede milyones. Hindi, hindi dito yung ano, kristyano-kristyano oh, ka. Bakit pa binanggit ni Bada ba naman pera? kasama talaga sa buhay yun. Ang pera. Right? Kasi kailangan ni Sister Hattie right ng pera eh. Para maano yung sinasaka niya. Maayos ang buhay nila. May anak pa siya ng dalawa. Widow nga siya, di ba? Sabi nga ba ba she chose the right thing. I'm thinking about it. Tapos sabi niya, babalik ulit ngayon yun the lips of Sister Hatterite, who has the new birth, knows what it needs to be spoken. Ano mga kapatid? Anong gusto niya? Galing din sa mind ng Diyos. Ganito mga kapatid, no? Yan to. Yung Diyos gustong bumaba in many membered body. And we will all believe, if Brother Banam say, na si si Shelby at saka si Bank, kung di ako nagkakamali, na anak ni Sir Hatteride, were part of that eternal thought of God. Come on, saints. I'd like to call your attention. Kaya hindi basta-basta ang new birth. First, the groom called it. Kailangan magkaroon ng new birth ang aking nobya sapagkat walang ibang ipapanganak muli maliban sa aking nobya Tama po In other words he is prophesying he is calling himself back again on the scene That was the faith of God and it's still a faith of God calling himself back on the scene Now it's time for us para ma-recognize natin 'yon na ang tinatawag natin ay hindi basta-basta lang. We're calling God on the scene. The same as ha Sister Hattie Wright did. When he said, I want to see the salvation of my two sons, it is good as the same as I want to see God in flesh. Amen. Grabe yung tigas ng ulo ng dalawa. Pero sabi niya, you please the Holy Spirit. Speak what you want. You can ask million any moment. Pag nag-speak ako, sabi nga in minutes, gagaling na yung kapatid mo si edit. Pwede niyang hilingin yun. Di po ba mga kapatid? Pwede niyang hilingin yun, pwede niyang hilingin. But he knows, she knows her priority. Ang gusto niya, bumaba yung Diyos. Mabigat, mabigat. Nasa lips mo, ang salita para pababain yung Diyos. Mabigat. Right. The same thing today. Meron tayong great ministry. Nasa lips mo ang kapangyarihan para ilagay ang Diyos sa laman. The sleeping saints are part of God. Our our loved ones na hindi natin nakikita dito are part of God. Yeah. They did not become part of God by revelation of claiming they are part to begin with. So by speaking that word, mga kapatid, you are calling God on the sin. Because God is in many membered body. Hindi ikaw lang. Kaya kung wala kang new birth, mga kapatid, anuhin mo yung sarili mo muna eh. Unahin mo yung sarili mo. Kasi paano mo ito i expect kung wala kang new birth? Kaya don't ano, don't be ashamed. Kung ano, wala kang new birth. Wala namang magko-condemn sa iyo eh. Kasi yung soul hindi yun pwedeng i-condemn. Perfect na yun eh. Ang kailan mama kailangan mamatay yung old soul. Di ba? Kagaya ng pangangaral kanina, merong nangangaral doon, nangangaral si pastor. No? Pagka nangaral si pastor, oh, oh sapul oh. Ito yung oh, sapul. Instead na tumingin sa iba, we check ourselves. Kasi kailangan talaga. Kailangan talaga. It really takes new birth. Tayo mga frontliner, mga kapatid, diretsyan sinasabi sa atin eh. Hindi mo na pwedeng ilagay yung sarili mo na I will just drop right into it. So yung sabi sa'yo? Ang bride lang ang pwedeng magsabi no na frontliner. Hindi mo po pwedeng ilagay yung sarili mo doon. Hindi. Ikaw yung part ng bride na Uh, ah, habang kinakas ng bread ng kapwa mo bride, kamag-anak mo man yan, kaibigan mo man yan, kapwa mo bride yun eh. Kinakas yung bread, ikaw naman, ah sinasabi mo sa sarili, grabe. Wala pa lang eh, wala pa lang yung ano, hindi pa lang nakukuikin eh. Pero yung Diyos, yung part niya tinatawag niya nasa pamamagitan ng speaking word. Di ba paano siya lumabas? By speaking the word. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Yung tot nagsalita at naging logos. Sabi noon pa man ay may bride na yung logos. At yung logos na yun mga kapatid ay kailangan magkaroon ng manifestation. This is hard mga kapatid pero yun ang totoong nangyayari. The reason why hindi sa atin ano yung mabigat yung claiming because what we speak is God. Amen. If you're part of God, you're God. Lahat ng kiniklaim mo, lahat yung labwas mo mga kapatid, God yun eh. Ngayon, kung ikaw mismo dyan mga kapatid, nakaupo ka, eto naman. Kung ikaw mismo dyan nakaupo ka o kaya nakikinig ka live streaming, kung hindi mo pa ito lubos na nauunawaan para sa mga elect lang, kasi yung hindi elect, ire reject ka agad to eh. Pagka hindi mo lubos na nauunawaan, kasi yung, ito yung dumating na yung panahon mga kapatid na hindi na dinadaan ito sa Sunday school teaching. Neritsahan na ngayon, mga kapatid eh. Son man ministry, mabilisan eh. ni? ba three and half ministry of Lord Jesus Christ? Kailangan niyang iutusan yung kanyang mga alagad para lang makipag-commit, makipag-engage sa isang patutot na sukat nilang ikatitisod. Pero yung in-speak na ni, Father, ni Lord Jesus Christ sa kanya, sabing ganon, may something na tumatawag sa babae ah. Hindi kagaya ng mga pareseyo sa Duseyo na nag-aaral ng kautusan ng, ng aklat. No na-encounter nitong prostitute na ito, sabi nga niya, I perceive that thou art a prophet. May kakaibang, may kakaibang ano sa'yo, propeta ka. ba? Diba? Sabi ng Panginoon, hindi nagpatumpik-tumpik ang Panginoon. Ito ka muna. Amuna, abasahin mo muna yung seven seals. <laughs> hindi, sabi niya, I am He. Wala na, diretsya na kasi wala nang time. Ngayon din naalis na tayo eh. Sa mga ano, sa mga tatawagin pa ito, no? Sa mga tatawagin pa, ang topic natin ngayon, He that walketh in the darkness, knoweth not where he, whither he cometh, whither he comes, or whither he goeth, brother. Kung saan siya pupunta, tama naman. At ang tinutukoy nating darkness dito, hindi yung brown out. Not even eclipse. Ang init-init nga eh. Ang liwa-liwanag nga. Hindi ganong darkness. Ang tinutukoy, tinuto tinutukoy dito ng Panginoon ay pagkabulag. At hindi naman physical na pagkabulag ulit ang tinutukoy dito. Di po ba? Ang tinutukoy dito yung pagkabulag na spiritual. Kaya nga mga kapatid, napakabiyaya ng Panginoon eh. Bakit? Nakita niya na yung nobya niya, di ba mga kapatid, yung nobya niya, yung dadat na ng nobya niya, brother, totally bulag talaga. Sino yun? Yung impostor. Tama? Sino ba na dinat ng tunay na ikaw? Ay, hindi na pala dinat na, patay na pala. Yung bahay na lang yung dinat na natin. Di mo? Kaya itong bahay na to nasanay doon sa kaugalian nung lumang tayo. Nasanay. Kaya nandun yung correction. Hindi ka hindi ka yan. Temporary lang pero hindi ka yan. By, by, ano, by His grace, binabago tayo. Hindi na galing sa, hindi na galing doon sa gawa, kundi galing na sa save na life. Yung lakad natin mga kapatid. Diba? ba kasi kung ano lang kung ang basihan lang natin ng uh, mabubuting gawa or yung holiness yung pagtigil sa paninigarilyo, maraming tao hindi nga nakatikim ng sigarilyo pupunta sa impierno eh. Marami naman sunog na yung baga pero nasa nasa eternity. Of course hindi of course hindi naman yung baga na yun makakarating sa eternity. Huwag naman tayong literal. But you see the wisdom of God. Diba? Yung isa hindi nakaargabyado, nasa ano, nasaan ba 'yon? Nasa monasteryo. Yung isa pusakal. Tapos na recognize yung son of man. Sabi niya, "Ngayon din sasama kita." Yung isa nasa monasteryo. Hindi hindi natutong magsinungaling. Iniisip niya pa lang magsinungaling, magagalit yung ano namin, yung mayor, yung mayor, namin. Pag nagsinungaling ako, pilit na pilit magsabi ng totoo kasi bawal magsinungaling. Eh sabi ng sabi ng Psalms, pinaglihi ka sa kasinungalingan. magagawa mo? Makakatakas ka doon. Ang kailangan talaga, new birth. Hindi natin pwedeng i-overemphasize yan. At ang mahalaga nito mga kapatid, eto pa. I'll tell you saints, hindi lang sa new birth nagtatapos. Kasi marami nag-aangkin na merong new birth, pero grabe mang husga. Grabing legalista. Grabing ang damot. New birth is Christ. Si Christ ba madamot? Hindi naman. Di ba mga kapatid? Gusto nga ibigay na ginawa na lahat ng Panginoon para wala na tayong gawin. Ang gagawin na lang natin ay mag-enjoy at maniwala. Di po ba mga kapatid? At habang nakikita natin mga kapatid kung papaano siya kumilos mga kapatid, wala, na, wala talaga ang liwanag mga kapatid eh. Dati talaga ang taas eh. Dati ang claiming, ang, ang declaration pa dito sa claiming, less honorable. Narinig nyo na yon Less honorable. Ang bride, less honorable? Malinaw naman eh. Ang rapture para lang sa bride. Ano sila doon? Excess baggage? Hindi eh. Di ba mga kapatid? Kaya lang may perfect time talaga na darating yon. Kaya ang siguraduhin mo lang talaga, ano ba itong pinagsasabi nito? Mahalaga, mahalaga ba ito? Kaya imposibleng hindi ka manuvert eh. Kung papaano, ang mga hindi pinili, mga unbeliever, hindi ito makikita, imposibleng makita nila ito. Imposible makita nila ito. Ganon din ikaw na ipinili, imposibleng hindi mo ito makita. In other words, impossible hindi ka man new birth. Bakit ang Diyos ang tumatawag sa kanyang sarili sa pamamagitan ng word? Di ba mga kapatid? Ako ay Papa Sanobia. Ako ay magiging, ang manifestation ko ay magiging many-membered body. Siya yung tumawag sa kanyang sarili. Imposible hindi siya mag-appear. Hindi po ba? Wait eh lahat nakatingin sa laman. Bang, bang, bang. Tingin sa laman. Grabe talaga itong titigas talaga ng ulo nito mga tao na ito. Ibig sabihin pala, wa epek yung ginawa ko sa ano, Calvary. Oo. Ay, ayun, sila, nagpapapako. Ay eh, hindi pa sapat. Bakit? Si Lord Jesus Christ, isang beses lang nagpapako. Hindi pa voluntary, ha? Hinuli pa siya. Eh, sila talaga namang, yung mga blade tao talaga yung marka nila hindi na mabilang di po ba at gusto pa yung ipagawa sa iba yung man lang sila nag church parang ano pa parang nag parang ang tawag doon parang naniningil ako may ginawa sila walang gagawin makakasama ko sila di ba isip isip lang ng tao yon hindi po isip ng Diyos yon kasi kapag nasa church ka, pag frontliner ka, wala kang ibibigay sa Panginoon na, Lord, ito gawa ko ah. wala. Gawa ng Diyos yan. Kung bakit mo nauunawaan ng message. Kung bakit mo nireceive yung mga rebuke noon. Na, di ba, bilang tao, bilang ano, masasaktan ka, pero bilang Diyos, wow! <laughs> yung pala yung ikaka, ikakalaya ako. Hindi po ba mga kapatid? Kasi isang espiritu lang tayo eh. Hindi tayo kanya-kanyang spirit. Pagamat tayo ay many membered mga kapatid, hanggang sa eternity, one spirit, one mind. Bagamat meron tayong iba-ibang mga gusto doon, meron iba gustong violet na flowers, meron iba gusto pink na flowers, di ba mga kapatid? Hindi magbabangga-bangga yan, pares pa rin flowers yan. Di ba? Hindi niya sasabihin, ayoko niyan, flowers yan. Hindi. Wow, ang ganda naman ang gusto mo. Nakuha niyo mga kapatid, parehas one mind. Of course, dito, meron tayong mga ganun. Kasi may parang pang pagkatao. Nasasagasaan, na natatapyas. Ayaw yun. And every time na meron ganun umandar sa atin mga kapatid, laging may admonition ng Panginoon. It is not by works. It is by word. Yun yung predestinado. Kasi kung napilitan ka lang, kasi paulit-ulit binabanggit yon, napilitan ka lang na gawin yun, hindi mo tatagal yan ng isang linggo. Pero kung naunawaan mo la, ipinanganak ka talaga dun sa salitang narinig mo, wala nang makakapag-alis sa'yo sa posisyon na yun. Kasama ka na sa nag-declare, so be it! Kasama ka na sa nag-declare. -de di po ba? So salamat sa Panginoon. Speaking of pagkabulag or darkness, no? Darkness. Sabing ganon ng prophet, we're living in the most darkest age. Most deceiving age. Grabe yung kaninang statement. Hindi na ito sa denominations. Bakit? Ito ay patungkol na sa modern make-believers. At si Judas ay type ng make-believer. Yung make-believer, nasa range ng message. Si Judas ay nakatanggap ng instruction. Narinig niya yung word. Di po ba? Ngayon, mga kapatid, mabigat yun. Di Di ba? tayo hindi natin, hindi natin talaga hindi natin major yung manghatol at kailan man hindi natin i-major kasi hindi bride material yung paghatol. Pero hindi yung panghatol na karnal, pero yung presensya ng bride ay panghatol na mismo ng Diyos. Wala tayo hindi pwedeng tangasan yun. Wala tayong magagawa. Kasi yung presensya niya 2,000 years ago, ay yung presensya nga ay mismo umahatol sa mga unbeliever. Tingnan yung mga kapatid. Kasi nung bumaba ang Panginoon, bumaba siya from eternity to sa time. Eh kasi siya galing sa eternity. Alam niya talaga kung sino yung tao. Kilala niya lahat. Kaya pagbaba niya, hindi yan mambubola. Right? Speaking of blindness, ang Panginoon hindi na sila kailangan bulagin. Nakuha niyo mga kapatid. Hindi na siya kailangan bulagin. O ikaw, ikaw, halika dito. Tignan nga natin kung ano ka talaga. Tignan natin yung word. Bubulagin kita. Hindi na. Hindi na mga kapatid. Alam ng Panginoon na bulag sila to begin with. And to prove that, and to, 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 to prove that God is a really just God, matuwid sa paghahatol mga kapatid, Sinabi niya yung katotohanan. Eh di patunayan ko sa inyong bulag kayo talaga. Hindi niya binulag, bulag talaga. Patunayan ko sa inyong bulag kayo talaga. Di ba? Word made flesh. I and my father are one. Sino yung mga nagsabi? Ang grabing type ni pastor, oh. Nung time niya, pababa doon, nung ano na siya, pababa ba sa mount na yun? Grabe, hosana. Hosana. Hindi daw gaga yung tao sa pagpitas sa mga pati yung halaman yung mat, magdilig na pitas. Para lang may mailatag. Di ba mga kapatid? Kahit yung mga ano, yung mga walang kinalaman, ang sarap balikan yung mga nakaraan eh. Yung mga tao na ano, nagsakripisyo, walang kaalam-alam. Para lang yung pagdaan ng Panginoon ay kanilang salubungin. Ang bihira, pagdating ng final, 120 lang yung kumilala talaga. Yung 5,000 at iba pang hindi nakatala, nagsabing ipako sa krus. Hindi yung mga make-believer, ha? Di ba? Hindi yung mga, I mean, hindi yung mga unbeliever ang nagsabi. Yung mga sumalubong sa kanya. Bande ba nam said that? Hosana, hosana. Naglatag ng mga, mga skirt, or skirt rather, yung mga apron, naglatag ng mga dahon, kaya nauso yung palaspas eh. di po ba? Nung pinakilala na niya ngayon kung sino siya, eh bulag nga kayo. di ba? Ang matindi na sinabi ng Panginoon. Yung John 11, tingnan niyo mga kapatid, talagang ang Panginoon tama sa kanyang lakad. Yung John 11, sabi ng Panginoon, balik na tayo. Sabi ng mga disciples niya, hindi ka ba kinakabahan? Naalala mo ba nung huli? Muntik ka ng batuhin. Right? Ang akala nila, ang Panginoon nakalusot lang. Ibig sabihin, itong mga disciples, nakakaramdam sa paligid. Mukhang tisod na tisod na sila. 'Di ba? At ang mga natisod na ito, hindi basta-basta ito, may grade ito. Hindi basta-basta ito. May hawak na batas ito na kapag ikaw ay nagbablaspim, stone ang to death ka. Nakakaramdam sila. Tapos na lang sabihin, Master, pwede wag ka muna magturo. Nakahawak na sa bato eh. Come on, saints. Di ba sinabi? Naalala mo ba? Siya pang, sila pang nagpaalala. Naalala mo ba? Muntik ka ng batuhin doon. Sabi ng Panginoon, para sabihin sa kanila, di ba dito sa mundo, 12 hours pwedeng magtrabaho? Habang liwanag pa? Kasi mahirap, of course, ano, huwag na natin naman literally na may ilaw na, may kuryente na. Yung ano ng halimbawa ng Panginoon, at sa gabi, hindi ka na makapagtrabaho kasi madilim hindi ka na makapagtrabaho ng mainam kasi hindi mo na nakikita. Ibig sabihin nun, during that time, habang nandun pa yung Panginoon, work lang siya. Right. Kaya nga grabe yung huling admonition sa atin. Ngayong nakikita natin ang liwanagan, just take heed, don't reason out. Right. Diba? The moment na mag-reason ka, sablay ka na. Diba? Imagine mo, nun natimpla mo pa sa isip mo yun, tama mag-reason ka. Kahit nga hindi mo sabihin eh. Kahit itago mo sa likod ng bibig mo. Remember, Sarah? Bakit, bakit si tumawa? Na, paano nakita ng Panginoon yun? Makapagta Mayroon bang maitatago sa Diyos? Ang matindi nito, yung Diyos na hindi mo pwedeng pagtaguan, inaangkin mong may new birth ka, nandyan! Automatic, ikukurik ka nun. Diba mga kapatid? Pag wala pa, walang nagko-correct diyan, walang new birth. We just pray that you keep on going back to the church. And one day God opens your heart. Operahan ka ng Panginoon na walang tahi. Nang walang peklat. Papalitan ni 'yung puso na 'yung nakatira doon, papalitan ng tunay na ikaw. Right? We just hope that na, ano magpatuloy lang talaga mga kapatid, but hanggat wala yun mga kapatid, okay lang kahit na aminin mo na wala ka pang new birth. Kesa naman sa, huy, huwag mo kong ano-ano yun ha, may new birth na ako, impyerno ka. Kasi yung sabi sa'yo, marami kayang ganyan. Sige, galaw-galawin mo ko, sasamain ka. Alam nyo, pag ang bride mga kapatid, not even palo ang right term. Mga trials man yan, mga kapatid, yan ay biyaya pa rin ng Diyos. Dati kasi pinalo ng Panginoon yan eh. Kasi pasaway eh. Pinalo ng Panginoon. Consequences nandyan yan. para tayo ituwid. Pag-ibig pa rin ng Panginoon yan eh. Ang mahirap 'yung walang pagtutuwid, bastardo. 'Di ba? Mahirap 'yun ba. Wala nang wala nang wala na akong rebuke na naririnig ah. Matahakot ka na. Pag wala nang rebuke na naririnig, pag wala nang pagsaway, yung pala ampon. Eh ang Diyos di naman nagaampon in that sense. Ang adoption sa Panginoon, ang ina-adapt niya, yung anak niya. Hindi yung sa labas. Tunay na anak ang ina-adapt ng Panginoon. Di ba mga kapatid? Sa John 11, sabi doon sa John 11, balikan natin konti, no? Yun nga, yung takot nila. Maganda to, eh. John 11, John 12, no? <clears throat> Kasi doon niya nabanggit ito, eh. Yung mga sumusunod sa kanya, hindi alam kung saan yung lakad niya. Delikado pagbalik, eh. Sabi nga nun, huwag kayong matakot. Nasa liwanag tayo. Wala kayong dapat ikatakot. Ipinrich, ipinrich na nga niya na siya ay huhulihin eh. Di po ba? Yun ang mahirap kapag wala kang alam. Di po ba? Pero kapag ka, ikaw ay pinahayagan ng Panginoon, ba? ay hindi pwedeng mangyari sa atin yan. Hindi tayo pwedeng magukay ng lupa. Kasi pataas tayo, hindi pa baba. Di po ba? Nababalansin mo ngayon. Hindi po ba? Kasi naririnig mo yung word eh. Binibigyan ka ng Panginoon ng uh, kaalaman, kapahayagan, kung ano talaga yung mga nangyayari. Kaya nga ano eh, hindi pwedeng natin sarili natin maliitin para lang sabihin humble ka kung ano meron tayo. Hindi. Hindi natin pwedeng maliitin ang ating sarili. Grabe yung ginagampanan na natin. Hindi po pwedeng si pastor lang yung tatawag kay Brother Banham. Hindi po pwedeng si pastor lang yung tatawag sa ating loved Tayo. Tayo mga kapatid. Generally, alam natin na lahat papupunta doon. Generally. Alam natin lahat ng pinili ng Panginoon babalik doon. Generally, ganon. Pero sa bawat puso ng bawat nobya, meron dyan nakalagay na pangalan. Ikaw yung nakakaalam noon. Kasi sa'yo pinahayag yan. Lahat ng mahal mo at minahal mo ay makakasama mo. Di ba mga kapatid? The prayer of the saints avail much. Di ba kanina nga, grabing kapangyarihan ng Panginoon? Di ba? Anong ginawa niya para ano? Para mawakasan ang kamatayan? Kamatayan din. Di ba sinabi kanina, kanina? Ganon ka makapangyarihan ng Diyos. Patay pa yun ha? makapangyarihan. How much more kung buhay siya? At ano yung scripture nyo, naalala, alala niyo yung kanina? Through death, He conquered death. Tama ba? Through death, sa pamamagitan ng kamatayan, pinatay niya yung sarili niya. Eh how much more yung buhay? How much more yung kapangyarihan nun? Ganon ka walang kapangyarihan si satanas. Di po ba mga kapatid? Ang sarap pagbulay-bulayan yan mga kapatid. Para i-highlight si Satanas, ang gawa ni Satanas, yung kayang gawin ni Satanas. Sabi Sabihin mo, uh, sabihin mo na ano, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Ang dami mong katwiran, ganito, ganyan. Hanggat marami kang katwiran, hindi ka talaga masisidlan. But you just give yourself to God. Paubayan mo, mag ka lang sa Panginoon, Lord. Ano ba yung, ano ba yung ipinangungusap mo? Gusto ko yan. Gusto ko yung atmosphere na yan. Gusto ko yung, yung harmony na yan. Gusto ko yung harmony na yan. Yun yung gusto ko maging katwiran saan man ako nakaharap. Nakaharap man ako sa problema, nakaharap ako sa asawa, sa kaibigan, sa pamilya, sa trabaho, sa hindi ko kakilala, ang gusto kong katwiran, katwiran mo. Kasi pwede ko siyang gulangan pag medyo matalino ako eh. Pwede niya rin ako magulangan pag mas matalino siya sa akin. Pero pagkatwiran ng Diyos, kahit gulangan mo yan, protektado ng Diyos yan. At magingat ka pag ginulangan mo yan. Nasa Diyos ang awa. mag ka pag ginulangan mo yan. Pag binenta mo yan, yari ka. Hindi ako, hindi ako nananakot. Totoo talaga yon. 'Di ba? Sabi ng Bible, everlasting punishment. 'Di ba? Pero doon sa nag nagbigay lang ng konting bagay, grabe naman ng biyaya. Pasok kayo. Sa kaharian ng aking Ama. Bakit? Ano man ang ginawa nyo, scriptural 'yan. Anong ano man ang ginawa nyo sa maliliit kong mga lingkod, ay siya yung ginawa sa akin direct. Di diba ba? So John 11, sinabi nila, His disciple says unto him, Master, the juice of late, nung nakaraan, so to stone thee, and go with thou thither again? Di ba delikado? Alam, alam, ang, ang nagwa-warning, hindi Diyos, tao. Iba naman yung warning na kailangan kang mag-take heed. Pag Diyos na ang nag-warning, mag-take heed ka na. 'yung tao, tawag ng mga tuwiran. 'wag ng mga twiran ng tao. Kaya nga mahalagang ang New Birth eh. Kasi doon lang umiiral 'yung ma-separate mo, ma-breakdown mo kung ano 'yung tao, ano 'yung Diyos. Pero kapag wala pang New Birth, wala, tao lang talaga 'yan. Pero trabaho ng Diyos ang mag-New Birth eh. Kaya kanya dinala dito eh. Kasi gusto niya ma express eh. Walang ibang dahilan kung bakit ka nandito, gustong ma-express ng Diyos. Gustong ipanganak ulit ni Kristo. Hindi para maging membro ka. Hindi para dumaming alam mo. Hindi para pagpalaing kang material. Hindi naman para para maghirap ka, masaya ka ng ganon, para kang walang, mukhang walang pangarap. sabi sabi sa'yo? Hindi ah. Sabi ng prophet, complete yan. Lahat sila ay pinapanalangin ko na hindi sila pagkakulangin sa lahat ng bagay una sa spiritual. O una sa spiritual. So sa usaping ganun, sold out na tayo. Bakit? Hindi unang lahat sa spiritual. Hindi nagkulang ang Diyos. Hindi nagkulang ang Diyos sa malit na iglesia na ito. Grabing pagpapahala ng Panginoon. And I thank God, talagang konti na lang ang panahon. Bakit? Dati-dati, ang dami pa nating bisita eh. I'm not against sa mga bisita nating mga kapatid. I'm not against. Kung meron pang darating, so pero open naman tayo lagi. Hindi naman tayo nagsara. Open naman, mga kapatid. Oh, ba't wala na kayang dumarating? Sukat ba yung ikalulungkot natin? Hindi eh. It's time na talaga, just like what happened in the upper room. Nung sabihin ng Panginoon, punta kayo doon ha. Pagdating ng araw, ibubuhos ko yung aking uh, sarili. Wala namang ibang attendee, kundi sila lang talaga. Meron pa ba silang hinantay sa pinto? Wala na eh. Kaya nung dumating yung ano, wala na, hindi na mixed crowd eh. Dumating ngayon yung Holy Spirit, grabe. Eto pala yun oh. Bawat isa sa kanila nagpapatotoo oh. Eto pala yun, grabe oh. Sadya pala talaga tayong inutusan ng Panginoon. Kasi kung during that time nakita natin nakikipag-usap siya sa prostitute, tisod tayo. Diba? Eto pala yun oh si Pedro na napaka hmm, hindi po pwedeng ano, yun, kantiin ng Panginoon kasi dadaan ka muna sa ibabaw ng kanyang bangkay. Kaya pala, oh, sinabi ng Panginoon, kitang kita ko yung mga angel na legions of angels. Hindi ko na pala kailangan ipagtanggol ng Panginoon. Sadyang ginawa pala niya yun para matupad ang kasulatan at nang sa ganun tayo naman ay ipanganak. Kasi nung birth ng bride, nagumpisa sa alpa. Para talaga ipanganak tayo. Para maging bold tayo, malaman natin kung sino tayo, mga kapatid. Yun yung ating pananampalataya. Bata man o matanda, merong nahawakang pananampalataya na pwede niyang i-apply saan man siya naruroon. Di po ba? Estudyante ka, nasusukol ka sa isang sitwasyon, nasusukol ka sa isang pagsubok. Meron kang word, Lord, I speak the word, makakayanan ko ito. Di ba pinaraktis mo? anumang sitwasyon. May utang ka, di ba? Hindi na naman tayo sa utang. Eh. Wag na lang utang. Kasi ano na Masadong eh, masyadong bugbog sarado na yung eh may utang. Meron kang pinautang. <laughs> Kayo naman. Oh, Chase Court. Meron ka mga pinag, pinautang. Di po ba? Sabihin mo, ay, hindi ko na sila sisingilin. Kasi total, paalis naman tayo. So yung sabi sa'yo, maningil ka pa rin. Sa tamang paraan. Hindi <laughs> mo sila, oh, magra-rapture na, magbayad ka na. Baka naman. O oh, yun pa, matindi doon. Ibig sabihin yung palang susi, magbayad ng utang para ma-rapture. My goodness. Hindi <laughs> po ba? Kahit meron kang ano, pero karamihan kasi may utang eh. Bihira lang yung may nangungutang eh. God bless your heart yung mga nagpapautang, ano? Pero karamihan kasi may utang eh. Ako nga eh, tuntua ako eh. Kasi, nag-stop ako sa work. Stop talaga ako as uh, employed. Uh, harapin kung anong dealing ng Panginoon habang naghihintay pa. Kasi, hindi naman excitement lang to. Alam ko talaga, hindi na magtatagal eh yung mga mensahe sa atin ng Panginoon? Kasi pagka may kumontra sa'yo, sasagutin ka agad ng Panginoon, is anything hard for me? Yun ka agad sagot ng Panginoon, may imposible ba sa akin? Hindi mo pag alam sa panahon ni Noah? Grabe yung teknolohiya, grabe yung kaunlaran noon. Pero nauwi lang lahat sa wala. Huwag mo nang intindihin yan. It won't make them any good anymore. The Word of God must be fulfilled. Amen. Kailangan ng mapulfill yung Word of God. Ano yung Word of God? Siya ay hindi na nararapat tumira sa ganitong kalagayan. Di po ba? Kaya ikaw, sa halip na ipanalangin mong heal our land, <laughs> nagbago yung pananaw mo. So be it, Lord. Amen. Let it be, Lord. Sige na, ituloy-tuloy muna yung pandemya na yan. Ituloy-tuloy mo na yung sistema na yan. Lord, kailan ba darating yung sistema? Kasi alam mo kung sino ka eh. Kasi alam mo yung pangako na bago mangyari lahat, aalisin ka, susunduin ka. Yung iba, yung mga so-called Christian, under Christian, Christian umbrella mga kapatid, ganun yung admonition nila. Let's fast. Uh, we have a schedule. Ah, uh, marami tayong schedule ngayon na Mas dumami yung fasting to make the land better. Grabe mga kapatid. Totoo yan. Grabe yung fasting. Grabe yung pag-ano nila talaga mga kapatid, yung prayer warriors nila. Grabe yung panalangin na wag na. Wala tayong magagawa. Bakit? Dumating na yung Panginoon. Hindi nila nakita. At ang Panginoon, never siyang maging unjust. 100% itong mga nagaangkin na ganito, narinig nila yung salita. Isang halimbawa sa 12. Sabi ng scripture ha, sa 12, chapter 12 ng John. Ito na-highlight ko. Ito, sabi ni Sejan, He hath blinded sa 40 He hath blinded their eyes and hardened their heart. Hindi yung papatigasin ko yung puso mo, hindi. Mali yun, papatigasin ko yung puso mo, hindi. I-express niya lang yung sarili niya. Tingnan mo ha, patutunayan ko sa iyo bride na unbeliever to, dadaan ako sa harap niya. Kung yan ay may binhi. Isa lang, dalawa lang mangyayari dyan. Kung may binhiyan yan, Kung walang binhi, irereject reject ako niyan. Ganun lang eh. Ganun lang talaga, saints. Walang i-work ang Diyos sa'yo. Wala. I express lang niya yung sarili niya. Regardless of what bad shape you are in. Prostitute. Mamamatay tao. Hindi natin inahighlight yung masasamang gawa na yan. Gawa lahat ng laman yan eh. Nagawa yan dahil old soul. Nagawa yan dahil sex birth. Naging bading yan, naging tombo yan dahil sex birth. Pero nung dumating siya sa eksena, kahit anong kalagayan mo, inexpress express ngayon yung word, I perceive that thou art a prophet. Nakwikin eh. Pero pag hindi, patutunayan ko sa inyo, bulag to talaga. Hindi ko yan binulag, bulag talaga yan. Walang representation yan. Nakuha niyo mga kapatid, grabe. Grabe ito. It's very odd. Contrary sa denominations. Contrary sa even in this message, yung pangangaral. Na kailangan mong i-preach para yung, yung word maitanim sa kanya. And so on and so forth. Mag-effort ka. Hindi. Just preach the truth. Yes. And the truth shall make you free. Yes. Yung word, kung wala, walang kung magagawa doon. Di ba mga kapatid? Hallelujah. He hath blinded their eyes and hardened their heart, that they should see with their eyes, nor understand with their heart, and be dili and be converted, and I should heal them. Di ba sabi ng Panginoon sa prophet? Kasi pag naniwala siya, pag naniwala sila, obligado ang Diyos na pagalingin sila. Eh, wala representation eh. Anong ikukwiki ng Diyos? Di ba parang sinabi mo, Panginoon, di yata marunong sa programa niya. Hindi ngay. Nakuha niyo mga kapatid, yung sinasabi, kundi sila ay pagagalingin. Anong pagagalingin? In there's nothing to be quicken. Hindi naman yung physical na kagalingan lang yung ating tinatanaw, kundi yung divine healing. Yung tunay na kagalingan sa mata, sa paningin, sa pangunawa. Di po ba? Ito ang kasunod. This thing say, said Isaiah when he saw his glory and spake of him. Nevertheless, among the chief rulers, eto ah, gayon pa man, may ilan-ilan sa mga chief rulers, also, many believed on Jesus Christ. Kaya hindi sapat yung naniniwala eh. Bakit? Eto. Believe on Him. But because of the Pharisees, they did not confess. Takot ngayon. Di ba? Ay, na lang. Compromise. Ay, wag na lang. Oo, oh, walang ayuda eh. Maano ako, ipe-persecute ako eh. Ayoko na lang ano, ayoko na lang sabihin na ano ako, uh, kung ayoko kung sabihin yung pinaniniwalaan ko. Ayoko kong i-share. Kahit sinasabi na ng Panginoon na i-share mo yan, ayoko kong i-share. Bakit? ipi-persecute ako eh. Hindi na, ako nag hindi na nila ako magiging tropa. Iba na yung magiging touring nila sa akin. Magiging out of ano na ako, magiging cast away ako. So what? So what? Di ba ng cast away ng world, wag lang cast away ng Diyos. So what? Di ba ng walang kaibigan? Kesa naman walang Diyos. Diba mga kapatid? So what? Because of the Pharisees, they did not confess. At yung confession, hindi lang naman labi yan eh. The very life. Diba? Makikita nila yun ba? So, hindi na gumigimik ah. Uma-absent na sa usapan ah. Pakita kayo ulit. Brother, aasarin ka pang ganun eh. Brother, eh grabe sa amin, yung mga kababata ko. Harap-harapan talaga. Brother, tagay ka muna. Eh syempre, dati kung ano yun eh. Dati kong kasama yun eh. Sabi ko na lang, pasensya na na ako dyan? Quit na ako dyan. Bakit? Bawal ba sa ano nyo? Sa relihiyon? Ititiwalag ka ba? Wala pa akong alam nung baguhan pa lang ako eh. Eh di, nagiinit yung tenga ko ngayon. Ewan ko eh. Wala, high blood talaga ako eh. Nagiinit yung tenga ko ah, uh, sige na nga, ano na lang hindi sige na nga, tatagay ako ha sige na nga, iwanan ko na kayo ha Pasensya na ha, Iniwaasang ko sa halang. tapos parang nag-iba na yung ano nila sa akin nag-iba na, yung trato nila sa akin, hindi na gano'n katulad ng dati, pero ngayon uh, kahit gano'n sila, matututo ma ko na silang pakisamahan kahit ginaganon nila ako, kasi pwede mo naman silang pakisamahan, nang hindi sumasama sa kanilang gawain kung, kung bagay lang sa ilalim ng silong ng langit, ang dami mapag-uusapan. At higit sa lahat, may apply mo pa yung word. Hindi yung kwentong kanto lang, hindi kwentong inaabot ng alas 12, walang katuturan. Puro lang mga ano, kwentong demonyo lang yung kinahinatnan. Eh. Totoo lang. Tropa-tropa at kademonyohan lang lahat. Eh. Walang matino. Yun lang matitino yung talagang ano, yung may pagmamahal sa pamilya. Wala pang Diyos na usapan ha yung may pagmamahal sa pamilya paano ko ba gagawin to ang sarap gawing pagkakataon para masambit mo yung salita eh pa doon mo ilalagkit kasi wala namang ibang salita eh diretsahin mo na kaagad word of god 'di ba kung mag take heed siya god bless his heart kung hindi so be it bakit daw lest i should put a eh, uh, lest they should be put out of sinagog Oh, di ba makakasaway away sila sa kanilang membership? Mawawala yung kanilang membership. Why? For they love the praise of men. Yan ang mahirap pag walang new birth. Kahit sabihin mo pang minister ka. You love the praise of men. Scripture said, more than the praise of God. Yeah. Di po ba mga kapatid? Jesus, sabi niya ganon, yan ang dahilan. Jesus cried and said, He that believe on me, believe not on me, but on him that sent me. Isa pa sa John 9. Pang scripture. Ang kadiliman lang, napakadilim ngayon. Pero salamat. Di diba, sapat ito pag ipagbunyi, ipagpasalamat natin sa Panginoon. Sa atin din ang kadiliman ngayon, hindi ka sa dilim na bilang. Bukod sa hindi ka doon kabilang, hindi pa rin yung sapat. Ikaw pa yung liwanag. Sa kadilimang ito mga kapatid, sobrang dilim. Ikaw na ikaw na yung ikaw na yung makaranas ng brownout ng tatlong araw. Grabing laputan ka na siguro nun. Walang electric pan. Di ba ang hirap? Sa natural pa lang yun. Palagay ko, ang mga taga-probinsya na lang makakasurvive ng isang linggo na hindi nagreklamo. Walang kuryente. Kasi sanay sila dun eh. oh, palara, lampara, pwede na yan. Kahit walang ilaw sa street. Buti nga sa street nila, meron pang mga kutitap. Kutitap ba yun? Alitap-tap pala. Iba pala yung, iba pala yung kutitap. Baka saan tayo mapunta. <laughs> alitap-tap. ba? Diba? Alam nyo, gustong gusto ko nakakakita ng gano'n kasi pagka gano'n, ibig sabihin, maganda pa talaga yung atmosphere sa paligid eh. May alitap-tap yung mga bata naglalaro sa liwanag ng buwan. Walang problema. Walang pinangangambahang delikado. Ngayon hindi na pwede. Mawalan lang ng ilaw yung poste. Pagising mo sa umaga, ang panghi. Totoo ba? Bakit ganon? Ay eh, nakalagay naman ng laki-laki, bawal umihi dito. Eh kasi walang ilaw eh. Mawalan lang ng ilaw. Ay, ah, yung iba nga, kahit may ilaw, doon pa mismo tuwatapat. Tayo ta ta napunta dyan. Di ba mga kapatid? Eh lalo na pag inilagay mo sa spiritual standpoint. Tama. Sabing gano'n ng prophet, stink in the nose of God. Mabahong samyo sa ilong ng Diyos. Sinabi scripture ba yan? Scripture yan. Diba mga kapatid, hindi kagaya nung ano, yung living sacrifice, mabangong samyo. Kabaliktaran lagi. Di po ba mga kapatid? Hallelujah. Praise the Lord. Jesus heard sa 35 of 9 chapter, 35 first first Jesus heard that they had cast him out and we had found na nasab, sobrang akong taas. Does thou believe on the Son of God? He answered and said, Who is he, Lord? That I might believe him. Ito yata yung bulag, no? And Jesus said unto him, Thou hast both seen him, And it is he that talketh with thee. So, hindi paliguligoy ang Panginoon. Word ka agad. No? Eh, siya itong nagsasalita. Kaya yung iba, alam nyo kung bakit pinapalamutian pa nila, para sa kanila humanga. Oh, ito magaling magpresento. present oh. Kasi, ang Panginoon, hindi mo makikiliti sa ganon. Diretsahan agad. Sa subject niya yun, eh. Teritsahan agad. Sabi niya, Thou hast both seen him, and it is that he that talketh with thee. And he said, Lord, I believe. And he worshipped him. Grabe ah. And Jesus said, For judgment I am come, for judgment I am come into this world, that they which see not might see. Hindi lang literal, pati spiritual. Di, di, ba mga kapatid? Ano ba yung spiritual amnesia? Di ba kabulagan yon? Pag pinagaling ka doon, anong binigay? Paningin. Pangunawa. Di po ba mga kapatid? Alam mo ngayon kung saan ka pupunta. Di ba? At pag lumakad ka, hindi ka, hindi ka ngayon nangangamba ngayon. Pastor, mahina yata yung ilaw dito. Bakit? Sinabi ng pastor, paano ang ilaw? Ikaw yun. Oo nga, no? may problema. Bakit mahina ang ilaw? ma mo ngayon. Hindi yung, Pastor, madilim dito, Pastor. Pwede punta ka rito? Nakuha niyo mga kapatid, mga traditional. Pastor, Pastor, hindi naman ibig sabihin na hindi mo na kailangan, mga kapatid, ang Pastor. Hanggat naririto tayo, kailangan natin si Pastor. Pero hindi para magkabit ng diaper. Makahulugan po yun, mga kapatid. Hindi po yun, basta nakakatawa lang yun. Hindi para magkabit ng daya diaper, kundi para magalis. alis yeah. Ng diaper. Come to into this world, that they which see not, might see. And that they which see, might be made blind. Grabe, ano no? Ano yun? Anong klaseng ano yun? Anong klasing prinsipyo yun? Yung mga bulag, bibigyan ng paningin at yung mga may paningin, bubulagin. Kabaliktaran, ano? Kasi alam ng Diyos yung tunay na bulag. At alam ng Diyos din yung nagbubulag-bulagan. Yung nagsasabing nakakakita. Di po ba mga kapatid? God knows all things. Pag sinabi mong, hindi ko talaga alam yan. Hindi ko alam. Pag, pag nagtanong ka sa Panginoon, alam niya kung talagang nagtatanong ka genuinely. Halimbawa, lalapit ka, Pastor, or Lord, anong gagawin ko? Ulang na lang sabihin ng Panginoon, huwag mo na nga akong tanungin. Alam ko namang hindi mo gagawin yung sasabihin ko. Come on, saints! Huwag na tayong mano. Huwag na tayong mga tuwiran. Pwede ba wag mo na akong tanungin sa susunod? Alam ko namang hindi mo rin gagawin yung sasabihin ko. Gawin mo na lang yan. Matuto ka na lang dyan. Nagawa mo na nga eh. Kasi pag daw inisip, As if, ginawa mo na. Ganon, ganon minagnipay eh. Pero kung hindi mo talaga alam, nasusukol kasi sa sitwasyon, tingnan mo, magtanong ka sa Panginoon, ang sarap tumanggap ng sagot. Come on, hindi naman nakakahiya malagay sa ganong kalagayan. Kesa naman, bara-bara ka magdesisyon. Pag hindi mo alam talaga, Ano bang gagawin ko? And then from that, you grow. Kasi dadaan ka sa sitwasyong ganun. Anong nakaraan, pinayuhan ako ng Diyos, ng lingkod ng Diyos, ganito gawin. Ganito na naman ang taktika ni Satanas. Naaamoy ko na naman siya. Alangan pupunta ka na naman ulit. Ano pong gagawin ko? Eh, same situation. Not unless, ibang sitwasyon. Ang ibi, isa lang ibig sabihin nun, yung una, hindi ka natuto. Kaya ang sasabihin sa'yo ng Panginoon, yung una kung sinabi, balikan mo lang. Tama ba? Kasi hindi siya nagbabago sa kanyang salita. Yeah. Ang mahirap kasi yung tao, matigas ang ulo. Matigas ang ulo ng tao. Kaya talaga yung tao, hindi dapat iilag-ilag yan. Pachap-chap talaga yan eh. Di bali na. Di bali na. Mapapahiya ako. Di bali na. Lalago naman ako. Di ba? Lalago naman ako kaysa ganun pa rin ng ganun. Tuta oh, 20 years ago, ganun pa rin. Di bali na. Di ba lalago naman ako? Hindi para ikumpara sa iba. Ha? O ako lumago na. Hindi. Ang Diyos yung magsasabi niyan. Pag lumago ka, yan ay kagalakan na lang sa sa'yo. Hindi para ipanukat sa iba. Baka makalimutan na naman natin yun. Uy, ikaw, ikaw, may ka nga ako. Tingnan mo, lumago. Oh. Hindi po ganun. Kagalakan yan mga kapatid. Kagalakan yan. Hindi para ipanukat sa iba. Para magmapuri ka sa iyong sarili. No. And some of the Pharisees which were with him heard the words that and said unto him, Are we blind also? Mga Pharisees, kami din ba'y mga bulag? Jesus said unto them, Kung kayo nga'y mga bulag, wala kayong kasalanan. So, so hindi na ito sa, sa paningin na literal ang tinutukoy. Ito ay paningin pang unawang spiritual na. Ibig sabihin, kung nga kayong malinaw ang inyong paningin, alam ninyo ang inyong tutunguhin. Alam ninyo kung saan kayo pupunta. Na yung mga organisasyon ninyo, ang pupulutin nyo sa kangkungan. Wala kayong kahinat nandyan. Pero, sabi niya, but now you say, we see. Grabe pang pa ang mga twiran eh. Therefore, your sin remain it. Di po ba? Kaya ang Panginoon, pag nagpunta siya, the very presence of God Himself, show it who is blind and who is not. Usually, ang mga bulag ay yung mga nagsasabing nakakakita. At usually, ang nakakatagpo ng paningin, yung mga bulag talaga. Di ba mga kapatid? Di bali na. Di bali na gumabansaga ang bulag dati ngunit ngayon ay nakakakita. Sa biyaya ng Panginoon. Ngayon, hindi natapos doon. Hindi natapos doon. Pag nakakita ka na, big sabihin may mata ka. Meron kang makikita na iba na kailangan ng alalayan. Kaya kagalakan yung pagiging pastor at hindi natatapos sa isang pastor. Kagalakan ang pagiging pastor. Kagalakan ang pagiging brother or sister. Kagalakan yan mga kapatid. Lahat dito ay nagkalakip-lakip. You find yourself as hindi lang yung parang iginigiit mo yung sarili mo. Nakikita mo yung sarili mo, bahagi talaga ng katawan ni Kristo. Sapagkat ang binubuo ni Kristo dito ay hindi yung Church Angeles ang binubuo niya ay body of Christ. Yung body of Christ na magkakakilala na before the foundation of the world. Amen. Hindi yung meron lang nak meron lang kung o meron lang nagawang mabuo oh, ikaw. Good tayo ha kasi ano eh pinautang mo ako eh. Oy, oh, good tayo kasi marami na akong utang na loob sa iyo. Hindi. Wala bahagi ka ng katawan. You are brother's keeper. Makikita mo ngayon at yung habang narito tayo meron tinatawag na gawain. At yung gawain na yun hindi natin magagampanan kung walang instruction. At kung hindi tayo magte it doon sa instruction, hindi nangangahulugan mapipigilan natin, mapipigilan mo ang plano ng Diyos or yung lakad ng Panginoon pawe. Wag naman mapunta sa kalagayang naiwang ka. Nakuha niyo mga kapatid? Bakit nangyari ba? Nangyari. 'Di ba? May sarili ka ngayon lakad. Kung ano-ano ngayon nakikita mo. 'Di ba? Message binabasa mo pero kundi mo alam kung saan natutungo 'yan. 'Di ba? Ngayon alam natin kung saan ang tungo ng tinuturo ng mga ganon kalagayan. Siya alam niya ba hindi? Hindi niya alam. Alam niya tama siya. Di po ba? Walang mapapahama. Ang delikado nun mga kapatid, pagka mga kalagayan, buong angkan. Totoo yan, scriptural yan. Di ba? Mula, uh, mula ama hanggang sa ano, patay. Di po ba mga kapatid? Kaya delikado, hindi basta-basta. Ito mga kapatid, hindi po basta-basta yung ating paglilingkod. Ikaw, nag-aatin nag ka sa church, tapos hindi ka marunong mag-break, nandiyan ka lang, Just basta nag-aatin ka. Huwag mong maliitin sarili mo. Napakahalaga ng participation mo sa body. Napakahalaga ng participation mo sa body. Huwag mong alisin yung sarili mo, mga kapatid. Huwag mong maliitin ang sarili mo. E ganito lang ako, wala akong ginagawa. Huwag mong mamaliitin ang yung sarili. Bakit? as a complete thought of God in this local church, hindi nag-aksaya ang Panginoon ng laway. Hindi nag-aksaya. In any moment from now, it's not a fairy tale. It's real. It's real. We should be at the point where mas malakas ang hatak ng binibigay na last instruction ng Panginoon kesa doon sa although reality, sa realidad nating kinaharap. Dapat mas malakas ang hatak nung binabanggit ng Panginoon. Pride, it's time for you to speak the word so that I salubungin ko na kayo sa air. Mas malakas ang hatak nun mga kapatid. Regardless, hindi natin problemahin kung ano pang gusot ng nakikita natin sa buhay natin. Basta ang puso mo is open. God will make a way. And He promised He will make all wrongs right. Di ba mga kapatid? Hindi yung tutuwid niya yung baluktot. Hindi. Aayusin niya lahat yan. Aayusin niya lahat yan. Di ba brother Marvin? Yung kaisipan ng anak natin, ganito may iba-iba nandina direction mga kapatid. They will just drop. Ida-drop lang yun mga kapatid. Uuwi na tayo eh. Uuwi na tayo saints. Now ang nangyari sa upper room, realidad 'yan. What happened to the upper room was receiving the new birth. Now we are beyond that, hindi natin minamaliit 'yon. Amen. We are beyond receiving the new birth. Bakit dumating na siya 1963? Now, it's our position to call them Alpha Church. Tatawagin natin. 'Di ba nakatanggap ng new birth sa upper room? Tatawagin natin 'yan i-speak natin yan. Nandyan sila mga kapatid. I-speak natin yan. Tayo yung mag speak sa kanila para idamit na. Balik ko ulit doon kay Sister Hattie Because it's the third pool manifestation. It's the same Holy Spirit na nag-inspire kay Brother Van Ham at kay Sister Hattie In other words, you bride, call me on the scene. Bakit mga kapatid? Uwi to, di ba? Sino yung tatawagan natin? E, Ito yung mga uuwi. Call me on the scene. Tawagin mo na, okay? Bride of Christ. Of course, ano ko lang yon expression ko lang yan. Let's go home. God yung tinatawag mo, matindi yun. Matinding kapangyarihan, ibinigay sa bride. Wala tayong magawa, binigay sa bride eh? Tawagin mo ako sa eksena. Bakit kabuuhan ng Diyos yun eh? kabuuan ng Diyos, pag nandyan na yan, kabuuan ng Diyos, nandyan na yan, glorified body na yan, body change ka in a moment, in a twinkling of an eye, mababody change ka rin. Ano pang inintay natin? It's time to go. It's time to go. Saints, kung sa activity lang, dito tayo hindi magkanda o gaga, kulang ang oras natin. Salamat na lang, hindi tayo time being. Doon, grabing activities. Grabbing activities. Grabbing activities ito ang kagandahan nito mga kapatid kagandahan nito may mga bagay na talagang hindi natin kayang arukin so, itong laging sinasabi ni pastor may mga bagay na hindi natin kayang arukin kasi meron tayong isip na tao pero dahil binibreak yung word tayo ay may natatanaw may pinatatanaw ang Panginoon realidad, pinatatanaw ang Panginoon meron tayong kapangyarihan na naman ng tama yan, it's a revelation last quote Hebrews 11. Ito na, eto yung paningin na ibinalik sa atin. Di po ba? Last quote, Hebrews 11, verse 3. Through faith, we understand that the worlds were framed. Itong pinapahalagaan ng tao. Itong mundo na to. Mina doon, mina dito, tapos tuklas class doon, kung ito 'yung mahalaga, iiwanan 'yung naano na, 'yung nasira na iiwanan. Pupunta na naman sa iba. Kukunin niyan. At kung ano nung ginagawa, alam na natin. 'Yung sibilisasyon ng tao. Through faith we understand that the world were framed by the word of God. pala eh. So walang imposible sa Panginoon. Inanyo 'yan by speaking the word. So the things which are seen nakikita ng mata are not made of things which do appear. Sino daw yon? E di yung Diyos na mahiwaga. From out of nothing, is speaking the word into existence. Kung ang paningin mo ay yung short lang ang natatanaw, hindi mo kaya itong apuhapin. Pero ipinalik ng Diyos ang kanyang paningin sa bride. Ibinaba niya ang sarili niyang paningin upang kung anuman ang kayang tanawin ng Diyos ay matanaw din ng bride. Bakit hindi po pwedeng kapusin ng bride sa pagtanaw? Kailangan tagusan from eternity to eternity. Bakit? Yun yung kanilang pagharian. Right. Di po ba mga kapatid? Oh, right. huh. masasabi mo kahit datnan ako ngayon ng kamatayan. Sold out ka na. Amen. To die is gain. Di po ba? Tapos sundatan ka ng anong Panginoon? Anong dat na ng kamatayan? Eh di nabawasan yung dadat ng buhay. Akin na lang yun. God bless. Salamat sa Panginoon. At uh, meron naman talagang uh, gamot sa pagkabulag. Amen. Merong gamot sa pagkabulag. Alam nyo yung gamot, nandiyan din. Pagibalik nga Brother Eric bago tayo magwakas. Doon sa 9 verse 7. 'Yan yung gamot. 'Di ba yung bulag Yan. Seven, yan. So sabi ng Panginoon dun sa bulag, nung malagyan na ng putik yung kanyang mga mata, sabi niya, pumunta ka ron at maghugas dun sa tangke ng siloam. Which is, by interpretation, sin. Amen. He went his way therefore and was and came seeing. So simple lang. Ang mga bulag, masumpungan nila yung mga sinugo. Amen. ba? Diba? Dahil yung sinugo, alam nila kung ano yung instruction para yung mga mata na hindi nakakakita ay makakita. At ang nakikita nila ay hindi lang yung mga bagay na nakikita, pati na rin yung mga bagay na din nakikita. Amen. So perfect eh, di ba? O, oh, doon ka maghugas. At ang siloam ay nandito. Amen. Sino ba yung siluwam? Di ang bride. Kailangan masumpungan mo ang bride kasi nasa kanya ang buhay. Nasa kanya ang liwanag. Nasa kanya ang paningin. Uh, salamat sa Diyos. In other words, kailangan mo masumpungan ng Diyos. Amen. Kasi siyang nagbibigay ng liwanag. So salamat sa Diyos. Napakayaman ng kanyang salita. Amen. Tayo po ay tumayo Amen at uh, tayo umawit sa Panginoon. Kasi meron tayong uh, mata na katulad ng agila. Oh, yeah. Be like an eagle. mensahe mo, Lord, na pinahayag muli sa amin sa buong maghapon na ito. Salamat na ang liwanag ay narito at yun ay walang iba kundi Ikaw, Lord, na nasa laman. And we are so blessed to be a part of this light of revelation in today. Na ito ay hindi nagtulak sa amin upang kami ay magmapuri sa aming sarili kundi upang kami ay magkaroon ng kapanatagan at kagalakan sa aming mga puso na hindi pala namin kailangan itong i-work hindi rin namin pala kailangan, Lord God, na magkaroon ng burden, mga pag-aalala sa aming mga loved ones, sapagkat, Lord, lahat ito ay ipinagkaloob mo at naging posible nung mahayag sa amin sino kami sa huling panaw na ito. Tapat yun na uh, magbigay sa amin ng kagalakan sa aming mga puso at magpatuloy hanggang sa araw, Lord, na ang uh, pakikipagbakan na ito ay matitigil at kami, Lord God, ay uh, lubusan ng magkaroon ng eternal na kapahingahan. Salamat, Lord, at uh, I pray na bawat narinig namin maging inspirasyon kami man Lord ay uh, humaharap sa mga pagsubok, mga patuloy pa rin na binabaka namin sa mundo na ito. Lord, I pray na ito'y maging magaan sapagkat binibigyan mo kami ng uh, instruction upang ang lahat ng ito ay maging uh, panatag at uh, maging uh, payapa para sa aming lahat. Kung meron mga uh, kahilingan sa hapon na ito, I pray Lord na ikaw ang tumugon. Meron mang pangangailangan, Lord, kaw ang magkaloob. Meron mang, uh, mga uh, pinagdadaanan sa financial, physical, ganun din sa mga material, ay pray, Lord, na Ikaw ang uh, mag-abot sa lahat ng mga. At alam uh, namin with joy in our hearts, kailanman hindi ka nagkulang sa amin sa mga spiritual na mga pagpapala. Ingatan mo, Lord, bawat isa, makauwi ng payapa, alisin lang lahat ng mga hadlang, at Lord, bow namin, Lord, ang kagalaakan na tinamu namin at ito ay ma-express at makita rin ng mga mahal namin sa buhay at mga kakilala, kaibigan, kapitbahay namin, Panginoon. At Lord, patuloy mong i-bless mga kamay na ginamit mo sa kanilang pagsuporta sa munting gawain sa dako na ito. ay pray, Lord, na ibalik sa kanila ng higit pa mapagpapahalang ito. Maraming salamat sa iyo namin, Lord. Binabalik ang lahat ng pakturipas. Salamat, pagdakila, Lord. In your mighty name, in the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen, amen. God bless po sa